Kabanata 1391 Ang Bato ng Sage Ang paglipat na ito, ang Sundering Stars, ay mga pag-unawa lamang ni Yuyuan sa unang dalawang antas ng Sword Tomb. Sa oras na iyon, naiintindihan niya sa ikalawang antas, sa wakas ay nag-trigger ng reaksyon ng Chaos Heaven's Pan Cannon, na bumubuo ng elementarya na anyo ng isang Sword Dao Martial Technique. Gumamit si Yuyuan ng isang taon upang patuloy na maging perpekto, noon lamang, naroon ang Sundering Stars. Gayunpaman, ang mga batas ng Sword daw ng unang dalawang antas ay malayo sa lawak ng pag-abot sa engranding pagkumpleto ng Sword daw na unang layer na langit. Para magkaroon ng ganoong kapangyarihan ng sunbeam Stars, sa isang banda, ito ay dahil sa lakas ng martial technique mismo. Samantalang sa kabilang banda, ito ay dahil sa makapangyarihang paraan ng paglilinang kung kaya't sinanay ni Ye Yuan. Kaya ganyan. Ye Yuan, ang dahilan kung bakit kita hinahanap ngayon, marahil ay nahulaan mo rin. Dahil lang yung martial technique ay nagmula sa sword tomb, kung gayon dapat itong manatili sa Wuming Academy, kaya bilang para makinabang ang mga susunod. Siyempre, ang akademya ay magbibigay din ng malaking kabayaran. Dahanda ang sabi ni Wen Yiang. tumango si Ye Yuan at sinabing, siyempre naman. Naimprento ko na ang mga pangunahing lihim ng Sundering Stars at ang mga pag-unawa ko sa sword daw nitong ilang taon sa dalawang piraso ng Heavenly Star Jade na ito. Habang nagsasalita, kinuha ni Yeyuan ang dalawang piraso ng Heavenly Star Jade at ipinasa ito kay Wan Yiang. Maliwanag, hindi inaasahan ni Wan Yiang na si Yeyuan ay prangka at nawala sa isip ng ilang sandali bago natanggap ang Heavenly Star Jades. Ang mga nakaraang mag-aaral na ginagawa silang magkaroon ng higit sa pamamaraan ng paglilinang na kanilang naintindihan sa kanilang sarili, karamihan sa kanila ay pinahahalagahan ng kanilang sariling mga ari-arian at hindi gustong isuko ang mga ito. Hindi niya inaasahan na talagang inihanda pa ni Yeyuan ang Heavenly Star Jades. Matagal nang pinagmasdan ni Wen Yi ang si Ye Yuan. Ngunit ngayon lang niya nakilala si Ye Yuan na alam niyang iba ang kabataang ito sa harapan niya sa iba. Mga misla na pag-iisip, diretsyo sa punto kapag gumagawa ng mga bagay-bagay, nang walang kahit kaunting pag-aatubili at palpak. Ang mas mahirap paniwalaan ay ang kakayahan ni Ye Yuan sa pag-unawa ay abnormal na mataas, ang talento ay higit sa iba. Malayo siya sa mga henyong iyon sa akademya na maihahambing. Ibinaon ni Wen Yi ang, ang kanyang divine sense sa heavenly star jade at saglit na binasa ito unti-unting naging solemn na ang ekspresyon ng mukha niya. Ang rango ng isang martial technique ay napakasimple para kay Wen liang. Sa kanyang kaharian, kahit na ito ay isang hindi pamilyar na martial technique, hindi rin ito gumugol ng maraming pagsisikap para magamit niya ito. Ngunit itong Sundering Stars ay talagang nagbigay sa kanya ng pakiramdam ng kalabuan at mahirap intindihin. Sa isang sandali, hindi niya talaga nagawang sukle ng kailaliman nito. Ang pagkabigla na ito ay natural na hindi gaanong mahalaga. Man, hindi masama. Napakahusay. Tunay na isang kakaiba at kamanghamanghang ideya. Ye Yuan, mayroon ka talagang kakayahang umunawa sa murang edad. Talagang mahirap makuha. Nagartista si Wen Yiang at pinuri ito. Siya ay isang half-step na Divine Lord Mighty Expert kung tutuusin. Paano niya nagagawang mawala ng mukha sa harap ng isang estudyante at sabihin hindi niya talaga maintindihan? Nang maglaon, binalak niyang pag-aralan ng maayos ang martial technique na ito. Isang martial technique na kahit siya ay hindi maintindihan ay talagang pumukaw sa kanyang pagnanais na manalo. Magalang na sinabi ni Yayuan, maraming salamat sa papuli ng Academy Head. Maswerte rin si Disciple. Natural na alam ni Yayuan na nagpapanggap siyang ganito. Bagamat ang Sundering Stars ay isa lamang sword down na first layered heaven martial technique, nahalo ito sa mga akumulasyon ng down ng Chaos Heaven Span Cannon, pati na rin ang pagkikristal ng hindi mabilang na pagsusumikap ng mga nauna sa Wuming Academy. Paano ito madaling maunawaan? Kung ganoon lang kasimple, sa anong batayan niya matatalo ang kalahating hakbang na Heaven Glimpse Chinshaw gamit ang Diyos na pumasok sa huling yugtong ng Grotto Profound Strength? Higit pa rito, bagamat maaaring ilarawan ng mga banal na inscription ng langit na daw, kapag inilalarawan ito, tiyak na may ilang mga pagkalugi. Ang pamana ay maaaring maunawaan, ngunit hindi ito may pahayag ng mga salita na madaling maunawaan ng isang tao. Sa pamamagitan lamang ng tunay na pagunawa sa malalim na kahulugan nito maipapalabas ng isang tao ang buong kapangyarihan nito. Kaya naman, hindi talaga nag-aalala si Ye Yuan tungkol sa pagkalat ng kasanayang ito. Halos tiyak na niya na sa Wuming Academy sa kasalukuyan, talagang walang sino man ang tunay na makakaintindi sa martial technique na ito. Ye Yuan, paano ito? Dahil hindi kumpleto ang Sundering Stars, pagkatapos kung mag-ulat sa City Lord, His Excellency, mamaya, pansamantala nating itatakda ito bilang quasi-Supreme Academy Scale. Kung tungkol sa reward, ito ay ibinigay sa iyo bilang pamantayan ng kataas-taasang kasanayan sa akademya, 100,000 puntos. Bagamat nagsalita si Wan Yiyang sa tono ng pagtalakay, talagang wala na itong puwang para sa pagdududa. Higit pa rito, ang 100,000 puntos ay talagang medyo nasa huming akademy na. Gamit ang 100,000 puntos na ito, nakakulong na siya bilang unang pwesto sa mga puntos na bato sa labas ng korte. Ngumiti si Ye Yuan at sinabing, kung gayon, kailangan kong magpasalamat ng lubos sa academy head. Gayunpaman, maaari ko bang problema ng Academy Head para tulungan akong makipagpalitan ng ilang gamot sa espiritu? Natigilan si Wen Yiyang at sinabing, mga gamot sa espiritu. Hindi ba pwedeng dumiretso ka na lang at ipagpalit ito? Sinabi ni Ye Yuan, ang dami na kailangan ko ay medyo malaki. Higit pa rito, ang ilang mga gamot sa espiritu ay hindi karaniwan. Kung pupunta ako at ipagpalit ang aking sarili. Sa sandaling marinig ni Wen Yiyang, naunawaan niya at tumango siyang nagsabi, Sige, mamaya, kumuha ka ng listahan para sa akin. Naglabas si Yayuan ng isa pang piraso ng jade slip at sinabing, inihanda ko na ito. Natigilan muli si Wen Yiang at hindi napigil ang tumawa sa kabila ng kanyang sarili at sinabing, ikaw ay pump, unti-unting umabant at itatag ang iyong sarili sa bawat hakbang. Mukhang handa ka. Ngumiti si Yayuan at sinabing, naiiwas ng kahandaan ng panganim. Ang pinuno ng akademya ay nakikitungo sa maraming problema araw-araw, gaano kahirap na dumating at guluhin ka muli mamaya. Tumanggaw si Wen Yiyang at sinabing, sige, ibigay mo sa akin. Makalipas ang tatlong araw, lahat ng estudyanting nananatili sa akademya ay magtitipon at magmasid sa iyo na inukit ang iyong pangalan sa Sage Stone. Nang magpaalam si Yayuan at umalis, talagang naramdaman ni Wen Yiyang na parang naibsan siya sa mabigat na pasanin. Siya, isang half-step na Divine Lord Mighty Expert, talagang nahulog sa likod ni Yayuan kalahating beat sa lahat ng aspeto. Sobrang nakaka-depressed. Hindi talaga simple ang batang ito puli ni Wen Yiyang. Sa plaza, ilang libong tao ang nakatayo sa maayos na hanay. Ang lahat ay gumamit ng isang hindi kapanipani walang nakakaingit na tingin upang tingnan ang batang profile na yun sa platform. Siyempre, may mga napaka-unfriendly na titig din. Gaya ng Wang Song at Xin Tian. Ang Hall of Fame ay isang pinakamataas na karangalan sa Wuming Academy. Upang maywan ng pangalan ng isang tao sa Sage Stone, ang bawat isa ay gumawa ng napakalaking kontribusyon sa Wuming Academy, na nag-iwan ng isang napakatalino na stroke sa kasaysayan ng Wuming Academy. Anyayohan ng Sage Stone. Sa sandaling nawala ang mga salita ni Wen Yang nagkaroon ng panginginig sa kawalan. Isang tipak ng napakalaking bato ang dahan daw ang napunit ang espasyo at lumitaw sa harap ng lahat. Sa sandaling lumitaw ang Sage Stone, naging mabagsik din ang ekspresyon ni Ye Yuan. Ang aura na naglalabas dito ay nagbulot sa mga tao na magkaroon ng udyok na magpatira pa sa pagsamba. Iyon ay isang sagradong aura, bahagyang inipon ni Yeyuan ang kapangyarihan ng Lesser Heavens Span Mountain bago i-neutralize in ang aura na ito. Pagangat ng kanyang ulo at pagtingin, ang gininto ang liwanag ay damaloy sa napakalaking bato, bawat pangalan ay nakasisilaw sa mata. Yumukod sa bato ng sage. Nanguna si Wen ang at yumuko patungo sa sage stone. Yumuko rin ang ilang libong estudyante sa plaza at yumuko. Masasabi ng isa na lahat sila ay magalang mula sa kaibuturan ng kanilang mga puso. Napayuko din si Ye Yuan ang mga nakaraang pantas na ito ay karapat dapat sa kanyang pana. Alam niya na ang mga espada sa sword tomb ay naiwan ng mga nakaraang pantas na ito. Matapos yumuko, sinabi ni Wen Yiyang sa sage stone sa malinaw na tinig, ngayon, nariyan si Disciple Yayuan, sariling likha ng sword art, sundering stars, sa sword tomb, na nagtagumpay sa anim na pinakamataas na kakayahan sa akademya, na iniregalo ito sa mga ang akademya, na walang mas mataas na merito. Sa sandaling hamina ang boses ni Wen Liang, biglang nagliwanag ang sage stone na may maliwanag na liwanag. Isang sinag ng gininto ang liwanag ang bumungad, bamalat kay Ye Yuan sa loob. Naging matigas ang ekspresyon ni Ye Yuan, pakiramdam na parang lahat ng mga sekreto niya ay inisnoop out. Ngunit sa oras na ito, isang surge ng nakakatakot na aura ang lumabas mula sa katawan ni Ye Yuan, biglang umaagos ng pabaliktad, na bumabalot patungo sa sage stone. Dumagundong. Ang sage stone ay tila nakaranas ng matinding pagpapasigla at nagsimulang manginig ng marahas sa hangin. Kabanata 1392 Tatlong Baos Ito Ano ang mali sa bato ng sage? Si Wen Yiang ay sumigaw, habang nakatingin sa sage stone na hindi makapaniwala. Basag! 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 Sa sage stone, lumitaw talaga ang mga basag na pinong linya. Nang makita ng lahat ang eksenang ito, walang malay silang kinabahan, hindi naiintindihan ang nangyari. Senyor, anong nangyayari dito? Epekto kaya ng Lesser Heavenspan Mountain? Tanong ni Yuan kay Dustless. Hey, itong Sage Stone ay isa lamang malalim na kayamanan ng banal na panginoon. Para talagang maglakas loob namang himasok sa Lesser Heavenspan Mountain, hindi ba ito isang matanda na kumakain ng arsenic, naghahanap ng kamatayan? Naiinis na sabi ni Dustless. Naramdaman ni Yuan ang kanyang ulo. Kung ito ay masira, ang Wuming Academy ay tiyak na maghahinala sa kanya. Senyor, kaya mo bang paatras ang Lesser Heavenspan Mountain o hindi? Sa bilis na ito, mababaliw ako, sabi ni Yayuan na may mapait ng ngiti. Ngumiti si Dustless at sinabing, pinalinis mo ang Lesser Heavenspan Mountain, bakit sa halip ay pumunta ka at tinanong ako. Natigilan si Yayuan, nagmamadaling inikat ang Chaos Heavenspan kanin ng palihim, sinusubukang makipag-ugnayan sa Lesser Heavenspan Mountain. Tamang-tama, ang pang-aapi na yun na inilabas ng Lesser Heavenspan Mountain ay unti-unting pinigilan ng sarili nito. Nang makita ni Yuyuan ang sitwasyon, nakahinga rin siya ng maluwag. Matapos ang matinding pagyanig, ang sage stone sa wakas ay naging matatag. Ang mga basag na pinong linyang iyon ay unti-unti nang nag-aayos sa sarili. Nang makita ang eksenang ito, noon lang, medyo gumanda ang ekspresyon ni Wen Yiyang. Academy Head, ito. Anong nangyayari dito? Nagkunwaring natakot si Yuyuan at sinabi. Nag-aalin lang din si Wen Yiyang at umiling at sinabing, hindi ko rin alam. Ang ganitong sitwasyon ay hindi kailanman lumitaw sa nakaraan. Mayroon ka bang espesyal na damdamin ngayon lang? Umiling si Yayuan at sinabing, hindi. Kumunat ang nuuni Wen Yiang at sinabing, kung gayon, kakaiba yon. Pakiramdam ko. Ang bato ng sage ay tila natatakot sa isang bagay. Ngunit ngayon, dapat ay nakabawi na ito sa normal. Ipagpatuloy natin ang seremonya pagkatapos. Yukit ang mga karakter. Tumango si Yayuan, tumalon, at pumailang lang sa langit. Klang. Biglang umalis ang evil extermination, inukit ang Ayuan, dalawang malalaking salita, sa Sage Stone. Lumapag si Ayuan. Ang dalawang malalaking karakter na iyon ay agad na naging nakasisilaw na ginintoang, nanlilisik at kapansin-pansin. Nang makita ng lahat ang katapangan at kabayanihan ni Yeyuan, lahat sila ay labis na naiinggit. Nang tingnan ni Chintia ng eksenang ito, sa unang pagkakataon sa kanyang buhay, nakaramdam siya ng selos, ang emosyong ito. Sa lahat ng panahon, palagi siyang pinagsesilosan sa kanyang mga mata, naroon lamang ang Divine Lord Realm. Wala siyang koga sa mga kapantay. Ngunit ngayon, ang kabataang iyon na hinatulan niya bilang isang patay ay nauna sa kanya na pumasok sa Hall of Fame, na naging pinakabatang miyembro ng Hall of Fame sa kasaysayan ng Wuming Academy. Tumingin siya sa likuran ni Ye Yuan, isang malamig na liwanag ang kumikinang sa kanyang mga mata. Nakapagdesisyon na si Chin Tian. Ang Hundred Cities Melting Trial sa pagkakataong ito, kailangan niyang hayaang mamatay si Ye Yuan sa loob binabati kita kay Ye Yuan sa pag ng kanyang pangalan. Magalang na tingnan ng pantas sa Hall of Fame. Sa ilalim ng boses ni Wen Yiang, ang Sage Stone ay muling nagtago sa kawalan, nawala. Simula ngayon, matatanggap ninyong lahat ang kabaitan ni Ye Yuan. Yumuko at magbigay pugay sa pantas. Sabi ni Wen Yiang sa lahat ng estudyante. Sina Chin Tian, Wang Song, pati na rin ang mga disipulo ng Chin family ay nagpakita ng napakapangit na ekspresyon sa kanilang mga mukha. Lalo na si Chintian. Kailangan talaga niyang yumuko at magbigay galang kay Yeyuan. Ito ay mas kakilakilabot pa kaysa sa pagpatay sa kanya. Isang busog. Ilang libong estudyante sa plaza ang yumuko kay Yeyuan. Nagbago ang ekspresyon ni Wang Song ng ilang beses, sa wakas ay nakayuko pa rin ang kanyang baywang ng ayaw. Sa buong plaza, tanging si Chintian lang ang nakatayo. Nagsalubong ang mga kilay ni Wen Yiang at sinabi niya sa malamig na boses, Chintian. Bakit? Hindi ka gumagalaw. Namumula ang mukha ni Chin ang sama ng loob sa kanyang ulo ay tumataas sa sukdulan. Medyo interesadong tumingin si Ye Yuan kay Chin Tian, gustong makita kung ano ang kanyang gagawin. Hindi rin inaasahan ni Ye Yuan sa simula na ang pagbibigay ng Sundering Stars ay talagang may ganitong uli ng pangalawang epekto. Ang Chin Tian na ito ay hindi siya inilagay sa kanyang paningin noon. Ngunit ngayon, kailangan niyang yumuko sa kanya. Siya ay malamang nalabis na ayaw, tama ilang beses na nagbago ang ekspresyon ni Chintian. At sinabi niya ng malakas, Lord Academy Head, hindi hindi linangin ni Chintian ang espadang ito habang buhay, hindi na kailangang yumukod sa kanya. Medyo nagulat si Yeyuan. Hindi niya inaasahan na ang lalaking ito ay determinado pa rin. Noon ay huminga ng malamig si Wen Yiang at sinabing, hindi mo nililinang ang espadang ito. Ngunit hindi kaya ikaw ay estudyante ng Wuming Academy. Manggawas kang garantiya na hindi ito linangin ng iyong mga angkan. Sword nakakuyong ang mga buko ni Qin Tian hanggang sa pumutok. Sa wakas, ibinaba pa rin niya ang kanyang mapagmataas na ulo at yumuko kay Ye Yuan. Alam niya na ang resulta ng patuloy na pagsalungat kay Wen ang ay pinalaya sa Wuming Academy. Kahit na ang Qin family ay hindi maaaring ihambing ang mga pundasyon sa Wuming Academy. Palibhasa ay itinaboy, wala siyang karapat dapat na Nang makita ang eksenang ito, isang pahiwatig ng isang ngiti ang nagpakita sa mga sulok ng bibig ni Ye Yuan. Ang taong ito ay nagsumite pa rin sa huli. Sa oras na ito, katatapos lang ni Chintian sa pagyuko. Itinaas ang kanyang ulo at makita ang pahiwatig ng isang ngiti. Ang pakiramdam ng kahihiyan ay agad na napuno ng kanyang dibdib. Ikalawang busog. Sigaw ulit ni Wenyang. Yumuko ulit ang lahat. Pakiramdam ni Chintian ay sisibog na siya. Ngunit wala siyang pagpipilian kundi ang yumukod muli kay Ye Yuan. Ikatlong busog. Nanginginig ang buong katawan ni Chintian habang nakayuko muli. Kumpleto na ang seremonya. Sa sandaling bumagsak ang boses ni Wen Yiang, agad na pinitik ni Chintian ang kanyang manggas at umalis. Ngayon ay araw ng matinding kahihiyan para sa kanya. Siya at si Yayuan ay hindi mabubuhay sa ilalim ng parehong langit, ngunit wala siyang pagpipilian kundi yung sa kaaway na ito. Ito ay tunay na isang trahedya. Matapos maglaho ang lahat, natagpuan ni Little Fatty X si Jingyi si Yuan at sinabing sabay-sabay na tumawa, nakita mo ba ang ekspresyon ni Chintian? Hahaha. -ha. Ngayon lang, talagang pinatay nito si Lord Fatty, ako. Pero hindi ako naglakas loob na tumawa at halos napigilan ng mga panloob na pinsala hahaha. -ha -ha. Ang tawa ni Little Fatty ay parang walang tao na gumuhit ng sunod-sunod na sulyap sa gilid. Lahat ng mga disipulo ng Chin family ay gumamit ng galit na mga tingin upang tumingin. Naramdaman ng mga hindi magiliw na titig na ito, napangiti si Little Fatty at sinabing, Ano? Gusto mo akong hampasin? Halika! Halika, hampasin mo ako! Hahaha! -ha -ha. Gusto ko lang makita ang hitsura ninyong lahat na asar na nakatingin sa akin, at maaari, huwag mo akong patayin. Napangiti si Yayuan at umiling. Magmula nung nakaraang insidente, ang punk na ito ay tila naging ibang tao. Bagamat siya pa rin ang joker personality, hindi na siya mahina gaya ng dating ngunit naging walang katulad na mayabang. Ang pagiging isang Supreme Academy skill ng Sundering Stars ay natural na nakakuha ng atensyon ng maraming estudyante. Ang kapangyarihan nito, nasaksihan nito ng lahat noon paman. Lahat ay hinahangaan nito ng husto. Ngunit natuklasan lamang nila sa kanilang pagkabalisa pagkatapos gumastos ng mga puntos upang ipagpalit dito na ang martial technique na ito ay seryosong napakalalim. Kahit na napakadetalye ng personal na journal ni Ye Yuan, napakahirap din ng kanilang pagunawa. Habang pinag-aralan ni Wen Yi ang ang Stars, mas nabigla siya. Natuklasan niya sa kanyang sorpresa na sa kanyang kaharian, marami rin siyang mahirap intindihin ng mga lugar tungkol sa martial technique na ito, Ngunit walang pag-aalinlangan, ito ay isang malakas sa matinding martial technique. Hindi nagpapigil si Ye Yuan. Sa kabaligtaran, gumawa siya ng maraming mga tala. Ito ay lamang na ang martial technique na ito ay may ilang mga lugar na tumutugma sa Chaos Heavens Cannon. Kung hindi pa nililinang ang pamamaraang ito ng paglilinang, ang pagnanais na lubusang maunawaan ng Sundering Stars ay kasing hirap ng pag-akyat sa langit. Nag-aral si Wen Yiang nang may mahusay na konsentrasyon sa loob ng isang buwan at talagang 50% lang din ng kapangyarihan ng Sunburn Stars ang naipalabas niya. Nais niyang sumulong sa isa pang hakbang, ngunit hindi niya magawa kahit anong mangyari. Kabanata 1393 Hundred Cities Melting Trial Ye Yuan, hindi maganda. Masama ang mga pangyayari. Ah, Teacher Chi. Mabilis na sumugod si Little Fatty sa tirahan ni Ye Yuan ng walang pasensya natuklasan niya na si Ye Yuan ay nakaupo sa tapat ni Chi Fang. Ngumiti si Ye Yuan at sinabing, hindi ba't naglalabas lang ng listahan? Kailangan bang magumpisa ng kaguluhan? Natigilan si Little Fatty at sinabing, alam mo. Sabi ni Ye Yuan, sinabi na sa akin ni Teacher Chi. Bakit? Napili ka rin. Sa sandaling narinig ni Little Fatty, tuwang-tuwang sinabi niya, iyon ay, syempre. Naabot na ng Panginoong Fatty na ito ang ikaanim na anta sa Rockwind Cave. Iyan ay isang ganap na elite na disipulo. Sa pagkakataong ito, si Yuan na ang mabigla. Ang Rockwind Cave ay kapareho ng Sword Tomb. Pareho ang mga lugar upang alisin ang mga hamon. Sadyang ang Sword Tomb ay isang lugar para sa paglilinang ng Sword Dao, habang ang Rockwind Cave ay isang lugar upang linangin ang mga batas ng hangin. Ang Little Fatty na ito ay hindi kailanman sinabi ito sa harap niya bago ang lahat ng ito. Hindi inaasahan ni Yuan na nakaalis na siya sa ikaanim na antas ng Rockwind Cave. Kailangang malaman ng isang tao na kahit si Qin Shao ay isa lamang ang lakas ng sword tomb sa ika-anim na antas ngayon. Ang talento ni Little Fatty sa aspeto ng wind loss ay talagang bihirang makita. Anim na taon na ang nakalipas mula nung pumasok si Ye Yuan sa Hall of Fame. Nitong anim na taon, napalampas ito ni Ye Yuan ng napakapayapa. Halos walang dumating para maghanap ng problema sa kanya. Simula noon, ang Qin family ay mababa ang profile sa harap ni Ye Yuan sa sukdulan. Walang dumating para i-provoke siya noon. Sa ganitong paraan, ang anim na taon ni Ye Yuan ay nakatoon din sa paglilinang. Nakakuha siya ng malaking batch ng Tier 1 ng mga Divine Rank Spirit Medicines mula sa Myriad Treasure Tower at Wuming Academy sa mga batch para pag-aralan ang mga medicinal properties. Nagsaliksik si Ye Yuan sa loob ng 30 taon sa World Suppressing Steel at sa wakas ay lubusang naunawaan ang mga katangian ng panggamot ng Tier 1 na may mataas na gradong medicinal pill at lumikha ng bagong batch ng mga medicinal pill. Ang Myriad Treasure Tower na nakakuha ng mga formula ng tableta ay natural na muling kumita ng malaking kapalaran. Para dito, binigyan muli ng Myriad Treasure Tower si Ye Yuan ng 50 milyong mababang grade na Divine Essence Stone bilang gantimpala. Ang natitira sa tatlong taon, patuloy na nagtiis si Ye Yuan sa Sword Tomb para abusuin, na patuloy na ginagawang perpekto ang Sundering Stars. Ilang araw na ang nakalipas, dumaan na si Ye Yuan sa ikatlong antas ng Sword Tomb at pumasok sa ikaapat na antas. Sa oras na ito, lumapit si Chi Fang. Sinabi sa kanya na magsisimula na ang 100 City Smelting Trial. At napili siya bilang isa sa mga estudyanteng kalakok sa 100 City Smelting Trial. Ito ay orihinal na isang napaka-normal na bagay. Ang 100 City Smelting Trial sa kanyang sarili ay ang pagpili ng pinakanamumukod tanging mga mag-aaral na pupuntahan at lalahok. Kapansin-pansin ang performance ni Yuan, walang dahilan para hindi siya piliin. Wala itong mga lugar para punahin ng mga tao. Ngunit sa dalawang girl namumuno sa team sa pagkakataong ito, isa sa kanila ang miyembro ng Chin family. Nitong ilang taon, napakatahimik ng pamilya Chin. Hindi ko inaasahan na ang layunin nila ay ang Hundred City Smelting Trial sa pagkakataong ito. Hinanap ko ang pinuno ng akademya, kahit siya ay wala ring magagawa. Ye Yuan, kailangan mong magingat sa paglalakbay na ito. Sabi ni chifang Fang sa mataimtim na boses. Sinabi ni Ye Yuan, hindi ko inaasahan na ang kapangyarihan ng Chin family ay napakalakas, na talagang makaka sa paggawa ng desisyon ng akademya, Tumango si Chi Fang at sinabi, ang Myriad Treasure Tower ay isang panlabas na puwersa kung tutusin. Masyadong mahina ang impluensya nito sa akademya. Ngunit iba ang pamilya Chin. Nag-operate sila sa Wuming Capital City para alam ng Diyos kung ilang henerasyon na. Sa akademya man ito o sa City Lord Manor, ang kanilang kapangyarihan ay malalim na nakaugat. Ang kanilang impluensya ay napakalaki bagamat hindi sila ng ahas na makipaglaban sa akademya sa ibabaw, ang paghila ng ilang mga panlilinlang na palihim ay talagang imposible. Bantayan mo, Malamig na umiti si Ye Yuan at sinabing, mukhang hindi pa rin alam ng Chin family kung paano isusulat ang salitang sakit. Kung gayon kailangan ko silang turuan ng mabuti. Bamantong hininga si Chi Fang at sinabing, Ye Yuan, sa pagkakataong ito. Si Chin na ang personal na kumikilos. Ang Hundred Cities Smelting Trial sa pagkakataong ito, hindi mo na iniisip ang pag-score ng anumang mga tagumpay. Pagkatapos makapasok sa Mystic Realm, best para humanap ng mapagtataguan at makalabas ulit kapag natapos na ang paglilitis, nagayos na rin ako sa oras na iyon. Ngumiti si Ye Yuan at sinabing, maraming salamat, Teacher Chi. Ang Hundred City Smelting Trial ay isang pinagsamang pagsubok na isinagawa ng isang daang kabiserang lungsod upang sanayin ang mga alagad sa ilalim nila. Ang mga nakikibahagi sa pagsubok na ito ay ang lahat ng pinakamaraming alagad ng iba't ibang malalaking lungsod. Kaya naman, ang pagpili kay Ye Yuan ay isang bagay din na nasa katwiran. Nalaman lang ni Ye Yuan mula kay Chifang na ang mga inapo ng Chin family sa paglalakbay na ito ay kasing dami ng tatlong tao. Ang Chin family ay hindi lamang mayroong Chin Tian, isang nag-iisang henyo. Kaya lang sobrang nakakasilaw ang liwanag niya na parang pangkaraniwan ng iba. Bukod kay Chin Tian, ang mga disipulo ng Chin family na kalahok sa 100 City Smelting trial sa pagkakataong ito ay mayroong ding Chin Pei at Chin Zing, dalawang henyo sa kampo ng langit ang dalawang ito ay grand completion din ng Heaven Glimpse Realm Powerhouses. Habang ang mga alagad sa labas ng korte ay mayroon pa rin Chin Shao pati na rin ang dalawa pang disipulo ng Chin Family. Ang pagliliti sa pagkakataong ito ay pumili lamang ng kabuoang tatlumpong disipulo na lalaho. Ang pamilya Chin ay nagukupa ng anim na pwesto. Ang lakas ng pamilya Chin ay makikita sa isang sulyap. Sa harap nila ay may octagonal na altar. Ang mga mag-aaral ng Wuming Academy ay tapos ng mag-assemble naghatid mula sa altar na ito patungo sa Mystic Realm. Nang makita ni Wen Yi ang nanarito ang lahat, dahan-dahan niyang ibinuko ang kanyang bibig at sinabing, ang mga naruroon ay ang lahat ng mga natatanging talento ng kabataang generasyon ng aking Wuming Capital City. Ang Hundred City Smelting Trial ay may kinalaman sa prestihiyo ng aking Wuming Capital City. Pagkatapos ninyong lahat ay pumasok sa Mystic Realm, kailangan mong magsumikap at magsumikap para sa pinakamahusay balita ng Internet Infinity Fighting kapag bumalik ang lahat, kung hindi, parurusahan ng akademya ang mga taong sangkot ng musto. Pagkatapos magsalita, ang tingin ni Wen Yiang ay tumama sa mukha ng lahat. Lahat ng mga estudyante ay nakaramdam ng takot sa kanilang mga puso. Ang mga salita ni Wen Yiang ay talagang sinabi para marinig ng mga tao ng Chen family. Ang talento ni Ye Yuan ay malinaw na mas mataas kaysa kay Jin Tian hindi niya nais na magkaroon ng anumang sakuna si Ye Yuan. Sa pagkakataong ito, ang Chin Family ay nagpilit sa pamamagitan ng Elders Association, kaya ang Chin Yuan Long ng Chin Family ay namumuno sa kupunan at nagdagdag ng maraming variable. Si Wen Yiang ay walang pagpipilian at maaari lamang magbigay ng isang babala o dalawa sa salita. Ang iba ay kailangang umasa kay Ye Yuan mismo. Academy Head, magtiwala ka. Siguradong hindi mabibigo si Yuan Long sa misyon sa pagkakataong ito, Agad na ipinahayag ni Qin Yuanlong ang kanyang saloobin. Tumango si Wenyi ang ngunit hindi siya nagsalita. Cool lang niyang sinabi, sige, umalis ka na. Tumayo ang grupo sa altar. Ngunit nang lumingon si Yuan, nawala na ang figure ni Little Fatty, at hindi sinasadyang nagsimula siyang maghanap sa karamihan. Natuklasan ni Yuan na tumakbo na siya sa tabi ng isang napakaselan at magandang mukhang babae dahil alam ng kabutihan kung kailan. Ang karaniwang casual na little fatty ay talagang naging mahiyain sa oras na ito, sa halip ay parang isang babae. Ex-shoer, nahihiyang sabi ni Exi -si Jingyi. Namulat si Ye Yuan. Ang senior apprentice sister pala na ito ay ang shoer sa bibig ni Exi -si Jingyi, si Lin Shu. Ang batang ito ay talagang malalim na nagtago, upang hindi talaga ito mabanggit sa kanya hanggang ngayon. Naisip ni Ye Yuan na dapat nasa Brilliant Peace City pa rin si Lin Shu. Hindi niya inaasahan na isa pala siyang disipulo sa kampo ng langit sa loob ng court. Nang makitang kumusta si Xijingyi, kumunat ang noon ni Lin Xu, at sinabi niya, tawagin mo akong senior apprentice sister. Nagbago ang ekspresyon ni Xijingyi at nauutol niyang sinabi, as senior apprentice sister. Bahagyang lumawak ang mga kilay ni Lin Shu. Medyo lumuwag din ang tono niya, at sinabi niya, hindi ko akalain na nakapasa ka talaga sa entrance exam. At saka, nakuha mo pa ang mga kwalifikasyon para makasali sa 100 cities melting trial. Mukhang tuwang-tuwa si Xijingyi at sinabing, syempre naman. Ako ay nasa hustong gulang na. Kung hindi ko ito magagawa, paano ako magiging karapat dapat na maging lalaki ni Shure? Kabanata 1394 Pagpatay gamit ang hiram na knife. Bang! Tuwid na lumipad palabas ang bilog na katawan ni Little Fatty. Ouch! My butt! Humagulaw si Little Fatty. Patungo sa poser na ito na maliit na mataba, lahat ng tao ay walang katapusang ngumisi. Hey, ang walang ingat at bulag na bagay na ito, para talagang maglakas loob na maging walang kabuluhan sa senior apprentice Sister Lin Shu, ang kanyang utak ay spoiled, tama ba? Ang senior apprentice na si Sister Lin Shu ay ang nangungunang talento ng mga disipulo sa loob ng korte. Ang maliit na mataba na ito ay talagang may maling pag-iisip sa kanya, ito ay talagang isang pulaka na nagnanasa sa karne ng sin. Oo, ang senior apprentice na si Sister Lin Shu ay isang bulaklak sa ating inner court, na itinataas ang kanyang ilong sa kung gaano kar aming mga kabataang namumukod tanging talento. Paano siya mahilig sa malabol maliit na mataba na ito? Nang makita ni Jia Chong ang eksenang ito, walang katapusan siyang inisyo siya ng malamig sa kanyang puso. On his deathbed and he's still in the mood to pick up chicks here. Hindi talaga iisipin ng lokong ito na para makasali siya sa 100 cities smelting trial, nahihigitin kasi ng talent niya ang iba, di ba? Si Jia Chong, bilang number 2 ngayong season, ay natural na napili para sa 100 City smelting trial din. Gamulong si Little Fatty at gumapang sa kanyang mga paa, Tumakbumuli sa gilid ni Lin Shu na may waddle, kumapal ang kanyang balat, at sinabing ang isang ginoo ay nangangatuwiran at hindi gumagamit ng karahasan. Shu! Senior Apprentice Sister, ano ang ginagawa mo dito? Dare to talk nonsense again, tingnan mo kung mapunit ko ang bibig mo. Malamig na sabi ni Lin Shu. Hindi sinasabi, hindi na sinasabi. Bulong ni Little Fatty. Sa mismong oras na ito, ang liwanag ay kumikinang ng maliwanag sa altar, ang espiritual na enerhiya ay umaalingaw-ngaw kasunod nito, nawala ang lahat. Sa pagdaan sa isang special passageway, nagkaroon ng blur sa harap ng grupo ng mga mata ng mga tao, pagdating sa isang dayuhang espasyo. Ang pumasok sa mga mata ay talagang isang daang altar. You, hindi ba ito ang teacher Thundercry ni Wu Meng? You guys coming this time, aling lugar mula sa huli ang pinaghahandaan mong puntahan. Pagkalapag nila, may isang origin deity na powerhouse sa gilid na gumawa ng mga sarkastikong pahayag. Ang paglalakbay na ito, bukod kay jin Yuan Long, may isa pang gulo na nangunguna sa pangkat. Ang thunder Cry ang nagbigay kay Yeyuan at sa iba pa ng entrance exam noon. Nang marinig ang mga salitang ito, nagsalubong ang mga kilay ni Thundercry ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon ay hindi ito tumangi. Ngumuso lang siya ng malamig at hindi pinansin ng kabilang partido. Lahat ng mga estudyante ni Wumeng, lalo na ang mga disipulo sa loob ng korte, ay napuno ng matuwid na galit na nagnanais na sumugod at direktang makipag sa kabilang partido. Senior Apprentice Sister, Sino sila? So cocky! Lumapit si Little Fatty sa gilid ni Lin Shu at nagtanong. Napakapangit ng ekspresyon ng mukha ni Lin Shu at malamig na sinabi niya, sila ang mga tao ng Zouziang Capital City. Ang Meng Capital City ay sinumpa ang mga kaaway sa bawat oras, sinasadya nila tayo, na nang ng mga mapagkukunan mula sa ating mga disipulo. Sa sandaling marinig ni Little Fatty, galit na galit niyang sinabi, napakamayabang. Sa pagkakataong ito, Lord Fati, kailangan kong agawin ang lahat ng resources sa kanila. Pinanlakihan siya ni Lin Shu ng mata at sinabing mahiyain, ang lakas mo lang, hindi pa sapat para punan ang mga siwang sa pagitan ng kanilang mga ngipin, inaagaw pa rin ang kanilang mga mapagkukunan. Kumalaklak si Little Fati at sinabing, Senior Apprentice Sister, alam kong malakas ka, pero si Fati, ako, hindi na may kukumpara sa nakaraan ngayon. Sa pagkakataong ito, dapat kong ipakita sa iyo na tama ang iyong pananaw. Ang taong ito ay nagsasalita ng basura. Matiim na tumitig si Lin Shu, ngunit sa harap ng mga disipulo ng ibang mga kabiserang lungsod, hindi siya masiklab at matiis lamang ito. Nang makita ng Origin Deity Powerhouse ng Zul siyang capital city na walang sinabi si Thundercry, lalo siyang natuwa sa kanyang sarili. Bigla iniwas ang kanyang tingin, dama po kay Yayuan, at nakangiting sinabi, Sok Sok, ang mga kabataang disipulo ng uming Capital City ay talagang lalong nagiging abismal sa bawat henerasyon. Ang isang late-stage Grotto Profound ay talagang makakasali sa Hundred Cities. Smelting Trial din ba talaga wala kayong mahanap na tao hahaha? Nakatingin sa kanya ang tingin ni Thundercry na parang tanga. Ang cultivation realm ni Yeyuan ay talagang masyadong nakakalito. Ngunit ang kanyang lakas ay maaaring ganap na ranggo sa nangungunang tatlo sa batch ng mga alagad sa labas ng korte. Kung ang Zuzi ang capital city ay humarap kay Yeyuan, sila ay tiyak na magdaranas ng malaking kawalan. Ngunit ang Thundercry ay natural na hindi magpapaliwanag ng anuman. Mag ang magimbite ng pangungut siya sa kanyang sarili ang hanggal na ito. Zhang Sheng, kuwag mong maliti ng mga tao. Si Yayuan ang pinakamalakas sa aming batch ng mga alagad sa labas ng korte. Kahit na ang nangungunang aso sa season na ito ay natalo sa ilalim ng kanyang mga kamay. Maging mas maingat ang iyong mga alagad sa labas ng korte. Kung hindi, kung mawalan man sila ng buhay, kuwag mo akong sisihin sa hindi kita babala kung paanong si Thundercry ay lihim na nasiyahan sa kanyang sarili. Biglang lumapit si Qin Yuanlong at hinatulan si Zhang Sheng ng may matuwid na galit. Nagbago lahat ang ekspresyon ng mga estudyante ng Wuming Capital City. Masyadong halata ang intensyon ni Qin Yuanlong na pumatay gamit ang isang hiniram na kutsilyo. Mukhang ipinagtatanggol ni Qin Yuanlong ang reputasyon ng Wuming Capital City. Ngunit sa katotohanan, binabalaan niya si Zhang Sheng na puntiryahin si Ye Yuan. Qin Yuanlong, ano ang kahulugan nito? Galit na galit na sabi ni Thundercry. Thundercry, ang Suzy ang capital city ay masyadong nambobuli ng mga tao. Hindi kaya't kaya mong magtiis. Sinabi ni Chim Yuan Long nang hindi mapangakit o mayabang. Ngunit sa gilid, tumingin si Zhang Sheng kay Ye Yuan na may pagdududa at hindi nakatoklas ng anumang kakaibang lugar. Matatalo ng isang late stage na grotto profound ang nangungunang aso. Ang batang ito ba ay masyadong malakas, o ang nangungunang aso ng Women Capital City ngayong season na ito na masyadong mahina? Sa oras na ito, isang virtual na imahe ang bumaba mula sa langit, na lumilitaw sa gitna ng plaza. Ang mga powerhouse ng Origin Deity Realm na iyon ay yumuko lahat at nagsabi, kami ay nagbibigay galang kay Lord Xuan Ling. Nang makita itong si Xuan Ling, kumikilos ang puso ni Ye Yuan. Ang pakiramdam na ibinigay sa kanya ng virtual na imaheng ito ay kapareho ng Uming City Lord noon. Talagang pareho silang mga powerhouse ng Divine Lord Realm. Bahagyang tumanggaw si Zuan Ling at dahan daw ang sinabi, sa isang iglap, dalawandang taon na ang lumipas. Ang bawat isa sa inyo ay tila may ilang karagdagang bagong mukha muli. Hindi ko na sasabihin ang tungkol sa mga patakaran ng paglilitis, sa palagay ko lahat ay napakahusay na. Ang matandang ito ay tumitingin lamang sa mga resulta, hindi ang proseso anuman ang ibig sabihin ng lahat ng iyong ginagamit. Kung sino ang makakuha ng pinakamaraming bilang ng mga likas na kayamanan sa huli ay ang kabisera ng lungsod na nakakuha ng unang lugar sa pagkakataong ito isang 4-star na divine pill ang numero uno ng inner court na makakuha ng makalangit na divine artifact, ang spirit gathering plate ay dapat makakuha ng sampung tanging espiritong fruits. Sa sandaling lumabas ang mga salita ni Zuan Ling, agad itong nagdulot ng kaguluhan. Ang mga reward sa pagkakataong ito ay ang spirit gathering plate. Sa pamamagitan nito, ang bilis ng paglilinang ay maaaring sampung beses na mas mabilis. Wipong Spirit Fruit Ito talaga ang Wipong Spirit Fruit. Sampung Wipong Spirit Fruits ay sapat na para makalusot ako sa Heaven Glimps Realm. I didn't expect that the rewards this time is actually so generous. Mukhang kailangan kong magsikap. Nang marinig ang mga gantimpala na ito, ang ilang libong tao ay walang katulad na nasa sabik. Maliwanag, ang mga bagay na ginantimpalaan ay lahat ng napakabihirang bagay. Lihim ding nagulat si Yeyuan nang marinig niya ito, ang four star na divine pill na iyon ay malino na iginawad sa Panginoon ng Lungsod ng Kabisera. Kaya lang, ang nakakuha nito ay isang Panginoon ng Lungsod. Hindi nakakagulat na ang bawat kabiserang lungsod ay nagbigay ng labis na pansin sa 100 City Smelting Trial na ito. Kumaway ng kamay si Zuan Ling. Ilang libong berdeng ilaw ang lumitaw sa harap ng lahat. Itinuon ni Yuan ang kanyang mga mata at tumingin. Isa itong Jade Pendant. Iningatan ninyong lahat ng mabuti ang Jade Pendant agad-agad, ipapadala ko kayong lahat sa kanika nilang lugar kaagad. Kapag nakatagpo kayo ng anumang panganib, durugan ninyo ang jade pendant. Lahat kayo ay hahatid kaagad pabalik sa altar. Siyempre, ang mga storage ring sa inyo ay may iwan din sa side. Habang nagsasalita, minasa ni Zuan Ling ang mga selyo gamit ang dalawang kamay. Naramdaman na lang ni Ye Yuan na lumabo ang kanyang mga mata, muling naglaho ang kanyang katawan sa kinaroroonan niya. Kabanata 1395 Pagtaas sa pagdaan sa isang masukal na kagubatan, mahigit isang dosen ng mga tangkay ng mga gamot sa espiritu ang pumasok sa mga mata ni Ye Yuan. Hey, hindi ko ine-expect na ang swerte ko pala. Paglabas ko, nasagasaan ko ang isang dosen ng tangkay ng Heavenly Fragrance Lotus Lush Grass. Si Ye Yuan ay nadala lamang ng hindi nagtagal at naamoy ang halimuyak ng mga gamot sa espiritu, at hinanap ang lahat. Hindi niya inaasahan na malaki ang ani. Kakaipunan pa lang ni Ye Yuan ang Heavenly Fragrance Lotus Wash Grass na ito nang may isa pang serye ng aktibidad sa masukal na kagubatan. Hey, hindi ko inaasahan na makakasagap ng mahigit isang dosenang tangkay ng Heavenly Fragrance Lotus Wash Grass ng sabay-sabay. Hindi naman masama ang swerte. Isang binata ang lumabas mula sa kabilang bahagi ng masukal na kagubatan. Ang mga salitang sinabi niya ay eksaktong kapareho ng sinabi ni Ye Yuan. Gayunpaman, direktang hindi niya pinansin si Ye Yuan. Itong late stage na grotto profound rookie, hindi niya siya sineseryoso. Anak, itong mga gamot sa espirito, kinokolekta ko. Nako, lolo kyao, maganda ang mood ngayon, kaya hindi kita papatayin. Lumayas ka. Kinawayan ng binata ang kanyang kamay at napakagandang sabi. Sa sandaling marinig niya Yayuan, nakiliti siya at natatawang sinabi, ang mga gamot na ito ng espirito ay una kong natuklasan. Hindi ang ko para sa iyo na gawin ito, tama. Tumawa ng malakas si Kiao Jia nang marinig niya ito at sinabing, Anak, hindi mo naman siguro kilala ang lolo Kiao di ba? Maya-maya, umunta ka at magtanong tungkol dito, ang pangalan ng Kiao Jia ng panlabas na hukuman ng Heavenly Feather Capital City. Malamig na sabi ni Ye Yuan, hindi ko alam, hindi rin ako interesadong malaman. Ngayon, magsisiksikan ka hanggang sa makakaya mo para sa akin. Pagkatapos magsalita, dumiretso si Ye Yuan para sa mga gamot na iyon bumagsak ang mukha ni Jia at sinabi niya na may malamig na nguso, ang walang ingat at bulag na tanga, tumatanggi ang mukha kapag binigay. Direktang ibinunot ni Jia ang kanyang espada at sinaksak patungo kay Ye Yuan. Talagang papatayin niya talaga. Hindi man lang mapakali si Ye Yuan na itaas ang kanyang talukap. Kumaway ang kanyang kamay, isang espada ang nakalas. Ang aura ni Jia ay orihinal na kahanga-hanga ngunit sa sandaling lumitaw ang espada ni Ye Yuan, ang kanyang mukha ay nagpakita ng matinding takot, nagmamadaling binago ang tuwid na saksak sa isang blok. Hindi niya pinangarap na ang isang late stage na grotto profound ay maaaring gumamit ng ganoong kagulat bulat na espada. Ang casual na slash na ito ni Ye Yuan ay nagulat sa kanyang tatlong espiritual at pitong pisikal na kaluluwa. Kumalabog. Ang espada ni Kiao Jia ay direktang naputol sa dalawang bahagi. Paulit-ulit siyang napatras ng ilang hakbang, ang gulat sa kanyang mukha ay nananatili sa mahabang panahon. Kung ang espadang iyon ay lumalim ng kaunti ngayon, siya ay direktang mahahati sa dalawang bahagi sa kasalukuyan. Hindi maisip ni Kiao kung paano magkakaroon ng napakalakas na lakas ang isang late stage grotto profound. Ikaw, paano ka malakas? Hindi mapakali si Yuan sa kanya, inilagay ang Heavenly Fragrance Lotus Lush Grass na iyon sa kanyang storage ring. Hindi pa rin nag-aagawan, Nagsalubong ang mga kilay ni Ye Yuan, at sinabi niya sa mataimtim na boses. Nagulat si Qiao Jia at nakabuntot at tumakbo. Nakita ko lang siyang gumawa ng tatlong hakbang na parang dalawang hakbang, na wala sa paningin ni Ye Yuan sa isang kisap mata. Dahanda ang inalis ni Ye Yuan ang storage ring at dahanda ang sumulong. Ang mga singsing na imbakan sa kamay ng bawat tao ay bagong inilabas ng taong namumuno sa kupunan pagkatapos makapasok sa Mystic Realm. Bago ito, lahat sila ay hiniling na huwag magdala ng sarili nilang mga storage ring. Sa ganitong paraan, mapipigilan ito ang mga tao sa pagdaraya. Higit pa rito, espesyal na ginawa ang storage ring na ito. Kapag nabasag ng isang tao ang pendant ng jade, awtomatiko itong hihiwalay sa katawan at magiging mga samsam ng ibang tao sa digmaan. Bakit hindi mo siya pinatay? Sa pagkakataong ito, biglang nagsalita si Dustless. Ngumiti si Yuan at sinabing, "Kakapasok lang namin, hindi nagmamadali. Iwanan mo ang maliit niyang buhay. Mamaya, diretso ko itong kukunin sa kanila." Natigilan si Dustus nang marinig niya ito at agad na tumawa at sinabing, You, punk, are too sinister. No wonder you had me plant a mark on every one of them. Turns out that it's actually this plan. Ang ibig sabihin ni Yeyuan ay, itaas mo na ang mga taong ito, hayaan silang maghanap ng mga likas na kayamanan kahit saan. Sa huli, direktang agawin ni Yeyuan ang mga storage ring sa iba. Noong nasa altar, binigyan ni Yeyuan ng marka ang dustless plan sa bawat estudyante ng Zuo Capital City. Dustless ay isang Empyrean Spirit Treasures Artifact Spirit. Ang pag-iiwan ng bakas ng marka sa isang grupo ng Heaven Glimpse Realms at Grotto Profound Realms ay napakasimple. Siyempre, mayroon ding Chintian at Chin Yuan Long silang lahat. Hanggat ang mga taong ito ay pumasok sa isang tiyak na hanay ng kalapitan ni Yuan, sila ay makikita ni Dustless. Hindi ba sila nandito para patayin siya? Maglaro ng taguan sa kanila noon. Hey, itong mga alagad sa labas ng korte, wala man lang akong kapareha yung mga disipulo sa loob ng korte, hindi ko rin sila matatalo. Walang gaanong kahulugan ng pagsubok na ito. Kaya't mas mabuting huwag mag-aksaya ng oras dito. Mas mabuting hanapin muna natin si Little Fatty, kung hindi nila ako mahahanap, natatakot ako na may magkaroon ng ideya tungkol sa kanya kung mahanap siya ng mga disipulo sa loob ng Chin Family, masama iyon, sabi ni Ye Yuan. Nitong ilang taon, tuwirang ininom ni Ye Yuan ang mga medicinal pill na bago niyang sinaliksik. Ang kanyang kaharian ay hindi na malayo sa Grand Completion Grotto Profound. Kasama ng Sundering Stars na unti-unti nang nalalapit sa Grand Completion, ang kasalukuyang lakas ni Yuyuan ay walang ideya kung gaano kalakas kumpara noong nakikipaglaban kay Jin Shao. Ordinaryong Grand Completion Grotto Profound realms, kahit kalahating hakbang na Heaven Glimpse, kakaunti rin ng kalaban ni Yuyuan. Kaya naman, ang mga alagad na ito sa labas ng hukuman ay hindi maaaring pukawin ng kanyang interes. Kunin ang Kiao na yun ngayon bilang halimbawa. Kung talagang napukaw ni Yeyuan ang layuning pumatay, ang kabilang partido ay hindi man ng maduraj ang Jade Pendant at agad niyang papatayin. Sa pamamagitan ng tatlong taong pagtemper, naging mas nasanay si Yeyuan sa paggamit ng Sundering Stars. Kung hindi magpapakawala ng buong lakas, makakamit pa niya ang instant casting ng Sundering Stars tulad ng kanina. Ang Jade Pendant na ito ay para maprotektahan ang mga disipulong ito sa pinakadakilang antas. Ngunit sa mga nakaraang pagsubok, walang kulang sa mga napatay bago pa man maduroj ang mga palawit ng Jade sa oras. Una, ang mga taong iyon ay hindi nais na isuko ang mga likas na kayamanan na kanilang natagpuan hanggang sa wakas. Sa kabilang banda, kahit na ang transported area ay pinaghiwalay para sa outer court at inner court, ang dalawang lugar na ito ay konektado. Sa sandaling may mga alagad sa loob ng korte na nakalusot sa rehiyon ng mga disipulo sa labas ng korte, biglang palihim na umatake, ano kaya ang magiging reaksyon ng isang grotto profound realm rookie sa oras? Sa makatuwid, sa pagsubok na ito, ang lahat ay kailangang mapanatili ang isang mataas na antas ng pagigting sa isip. Ang anumang sandali ng pagpapahinga ay maaaring nakamamatay. Pagkaraan ng ilang araw, sa loob ng korteng rehiyon, tatlong pigira ang nagtipon. Kuya Chin Tian. Sina Chin Pei at Chin Zing ay sumaludo kay Chin Tian. Bahagyang tumanggo si Chin Tian at sinabing, Man, si Itay ay gumugol ng malaking pag-iisip at pagsisikap para sa parehong 100 cities smelting trial sa pagkakataong ito, sa makatuwid, si Ye Yuan ay dapat mamatay sa pagkakataong ito. Siyempre naman. Ang awa yan ni Yuer, hindi na ako nakapaghintay ng matagal. Galit na sabi ni Chin Pei. Ang punk na ito ay tinangay ang mukha ng ating Chin family sa harap ng buong lungsod. Hindi siya pinatay, mahirap alisin ang poot sa puso ko. Sinabi rin ni Chin Zing. Maliwanag, malaki ang hinanakit nila kay Ye Yuan. Biglang binawi ni Chin Tian ang kanyang palad. Ang isang kulay laman na maliit na surot ay bahagyang nakikita sa kanyang palad. Itinanim na ni Uncle Yuan Long ang Child Mother Heart Lincoln Bog kay Ye Yuan ng isang lihim na sining. Nararamdaman ko na ang kanyang posisyon sa kasalukuyan. Tahimik kaming pupunta para hindi niya kami matuklasan. Napakatalino ng batang ito, kami may isang pagkakataon lang. Dapat tayong magingat bago tayo kumilos, kailangan nating magkaroon ng buong katiyakan. Sabi ni Chin Tian sa mataimtim na boses. Sinabi ni Kuya, makatitiyak ka. Sa lakas nating tatlo, kasama ang heart refining turtle Breeding formula, kahit na dumaan siya sa atin, imposibleng matuklasan din ito. Tumango si Chin Tian at sinabing, okay, let's set off. Kabanata 1396 Huwag masyadong mabagsik kapag ginagawa ang mga bagay. Sa isang open field, mahigit isang dosenang figure ang kasalukuyang naghahabulan. Sa harap mismo ay isang hugis bola na maliit na mataba. Sino kaya kung hindi si Xi Jingyi? Ngunit sa likod niya, ay higit sa isang dosenang mga tao sa mainit na pagtugis. Si Little Fatty ay mataba, mukhang walang katulad. Gayunpaman, ang kanyang mga galaw ay napakabilis at maliksi. Hindi siya maabyutin ng dose-dosenang mga tao at tanging alikabok lang ang makakain sa likuran niya. Nitong ilang taon, binibigyan siya ni Yeyua ng Divine Grade Cultivation Medicinal Peel sa buong panahon. Napakatagal na panahon na ang lumipas, at si Exi Jingyi ay nakalusot na sa Grand Completion na Grotto Profound kasabay ng katotohanan na nagsanay siya hanggang sa ika-anim na anta sa Rockwind Cave, at higit pa rito, nilinang ang isa sa anim na pinakamataas na kasanayan sa akademya, ang God Bewildering Step, ang kanyang diskarte sa paggalaw ay halos umabot sa tugatog sa Grotto Profound Realm. Para sa mga taong ito na gustong abutin siya, mas madaling sabihin kaysa gawin. Dam Fati, mabilis na ibigay ang Crimson Firmament Fruit at ililigtas ka namin sa kamatayan. Dam Fati, huwag kang tumakbo kung may kakayahan ka. Tumigil ka, maldite kang mataba para talagang maglakas loob na samantalahin ang sitwasyon at nakawin ng mga samsam natin sa digmaan. Kapag nahuli ka ng iyong ama, tiyak na dudurugin kita. Hindi maabyutin ng grupong ito ng mga tao si Exi Jingyi anuman ang mangyari. Bawat isa sa kanila ay nagsimulang magmura sa galit. Sabi ko, tatlong araw at gabi na kayong humabol kay Lord Fati pagod ka ba o hindi? Crimson Firmament Fruit lang yan. Kailangan bang maging ganito? Malakas na sigaw ni Exi Jingyi habang baliw na sprint. Tatlong araw na ang nakalipas, isang grupo ng mga tao ang kasalukuyang nasa isang matinding labanan sa tatlong hindi kapanipani walang malalakas na higanting alupihan para sa crimson firmament fruit na ito. Napadaan lang doon si Little Fatty. Nang makita ang grupo ng mga tao sa gitna ng matinding bakbakan, gumalaw ang kanyang pag-iisip, ginamit ang bentahe ng kanyang diskarte sa paggalaw, na nag-swipe sa crimson firmament fruit. Sa pamamagitan nito, si Little Fatty ay nagbulut ng galit ng publiko pilit na pinalayo ng mga taong nasa likuran ng tatlong higanting alupihan at pilit siyang hinabol. Ang pagtugis na ito ay tumagal ng tatlong araw at tatlong gabi. Ang Crimson Firmament Fruit ay isang napakabihirang spirit fruit, isang pabulitong spirit medicine ng body refining martial artists. Alam ni Little Fatty na si Yayuan ay isang body refining martial artist din. At saka, medyo malakas ang kanyang lakas, kaya naman nagkaroon siya ng ideya. Hindi ba Crimson Firmament Fruit lang yan? Sabi ng mahina, Damn you Fatty, stop. How are you running faster and faster? Kasalukuyang nagmumura si Liu Jin nang makita niyang lumitaw ang isang figure sa harap ni Little Fatty at hindi niya maiwasang matuwa. Ang kaibigan sa harap, tulungan mo kaming itigil ang mapahamak na mataba na iyon. Mamaya, bawat isa sa amin ay magbabahagi sa iyo ng tatlong tangkay ng mga gamot sa espiritu. Kailangan lang napigilan siya saglit ay magagawa na. Sigaw ni Liu Jin. Si Liu Jin at ang kumpanya ay hindi itinuring na malayo sa Jingyi. Basta maantala siya saglit, makakahabol sila. Sa oras na iyon, si Little Fatty ay mahihirapang makatakas kahit may mga pakpak. Kung tungkol sa pagbibigay ng tatlong ipinang akong tangkay ng mga gamot sa espiritu o hindi, ito ay depende sa mood. Natural na nakita rin ni Little Fatty ang pagdating. Ngunit hindi siya naalarma at sa halip ay tuwang-tuwa pa, lalo pang bumibilis ang mga paanya, humaharurot patungo sa taong iyon. Swoosh! Ang figure ni Little Fatty ay kumikislap at mabilis na nagtago sa likod ng taong iyon, at talagang hindi na tumakbo. Nang makita ito ni Leo Jin at ng iba pa, hindi nila napigil ang matuwa. Magkasama pala ang dalawang taong ito. Hindi naman masisira ang utak nitong munting mataba, ba? Diba? Para talagang magtago sa likod ng isang late stage na grotto profound rookie. Hey, I knew that you will come and find. Lord Fatty really didn't judge wrongly. May iwan sa inyo ang mga basurang iyan. Tatlong araw at gabi silang hinabol ni Lord Fatty at pagod na ako. I'll go. At magpahinga ka muna. Nasa likod ni Yeyuan ang kanyang mga kamay habang nakangiting sinabi, Relax, ipaubaya mo sa akin. Sa oras na ito, dumating si Liu Jin at ang iba pa. Nakatingin kay Yeyuan na may malamig na ng ngiti, sinabi nila, Anak, ang lakas mo rin ay gustong manindigan para sa mga tao. Malamig na sinabi ni Yeyuan, may lakas man ako o wala, hindi mo ba malalaman kung darating ka at palakihin ito? Tumawa ng malakas si Liu Jin at sinabing, narinig ba yun ng lahat? Gustong palakihin tayo nitong nasa huling yugto ng Grotto Profound. Hahaha! Malakas ang tawa ng lahat. Sama-samang pag-atake, hiwain ang punk na ito na hindi alam ang kalawakan ng langit at lupa, pagkatapos ay hulihin ng mapahamak na mataba na yun. Sigaw ni Liu Jin, hawak ang kanyang espada at pasulong. Nakaharap sa isang grupo ng mga engranding Grotto Profound Powerhouses, si Yuan ay matatag na parang batok. Nang makalapit ang grupong ito ng mga tao, ang Evil Extermination Sword ay biglang umatake, isang espada na direktang tumatawid. Isang mabilis at mabangis na enerhiya ng espada ang nagpabago sa mga mukha ni Liu Jin at ang iba ay biglang nagbago. Array! Mabilis ding nagreact si Liu Jin, diretsyong gumagawa ng rolyo, na halos umiwas sa paalang na sundering stars na ito. Ang ilang mga tao sa gitna ay malinaw na hindi inaasahan na ang lakas ni Yuan ay talagang napakalakas. Nahuli na hindi handa, huli na para umiwas. Walang magawa, nadudurog lang nila ang jade pendant, ang kanilang mga figure ay direktang naglalaho sa paningin. Ilang mga singsing na imbakan nang nahulog mula sa kanilang mga katawan. Gumawa ng role si Liu Jin at nagmamadaling gumapang sa kanyang mga paa. Sa pagtingin kay Ye Yuan, mayroon siyang hitsura na kamukha ng isang malaking kaaway. Napakalakas ng batang ito. Gagawa tayo ng four-sided pincer at hindi natin siya bibigyan ng pagkakataong umatake. Sigaw ni Liu Jin itinaas niya ang kanyang espada at susugod na sana, ngunit natuklasan niyang walang gumagalaw sa kanyang likuran. May iilan pa nga na umatras ng ilang hakbang, nakabuntot at diretsyong dumulas. Dapat magbiro. Masyadong matulin at mabangis ang espadang iyon kanina lang. Hindi ba nakikipag-away sa taong ito na naghahanap ng kamatayan? Hindi matalo, natural itong tumatakbo. Kayong grupo ng mga mahiyain. Mga traidor. Galit na galit na sabi ni Liu Jin, Itinaas ni Liu Jin ang kanyang espada at sumugod na sa hindi kalayuan kay Ye Yuan, ngunit ang kanyang anyo ay biglang huminto. Bigla siyang nagbago sa isang nakangiting mukha at sinabi kay Ye Yuan na may nakakabigay puri ng ngiti, haha, kanina lang. Nagbibiro lang kay Lord Fatty. Nagbibiro lang. Napangiti si Ye Yuan at sinabing, ikaw ba ang gumagawa nito sa sarili mo? O hayaan mo akong gawin ito? Nagbago ang ekspresyon ni Liu Jin at nahihiyang sinabi niya, ako. Ako mismo ang gagawa. Ako mismo ang gagawa. Na! Kung ibibigay ko ang storage ring, pwede ba? Hindi ko ba durugan ang jade pendant? Tumango si Yayuan at sinabing, ayos lang. Sa sandaling marinig ni Liu Jin, para siyang nabigyan ng amnestya, nagmamadaling kinuha ang kanyang storage ring at inilagay ito sa lupa, pagkatapos ay tumakbo palayo. Talagang nakikiliti si Little Fatty na nanunood sa gilid at natatawang sinabing, hahaha. Itong grupo ng mga apo ng pagong, isa. Kanina pa sila nagmamayagpag ng lakas, bakit ngayon sila nanlambot? To dare bully your lord. Fati, alam mo na ang husay ko ngayon, tama ba si Yayuan? Ngunit hindi pinansin ni Yayuan si Little Fati at sinabing may mahinang iti. kayo rin, ilagay ang mga storage ring at magwala. Paanong ang iba ay maglakas loob pa rin manatili? Ang bawat isa sa kanila ay nag-iwan sa likod ng kanilang imbakan, tumakas na parang buga ng usok. Tungkol sa pagpapalaya ni Yeyuan sa kanila, labis na hindi nasisiyahan si Little Fatty at Bamulong, itong si Lord Fatty, ako, ay hinabol nila sa loob ng tatlong araw at gabi. Talagang pinabayaan mo sila ng ganito. Inabot ni Yeyuan ang kanyang kamay at sumenyas, tinipon ang lahat ng mga singsing -sing na iyon, at nakangiting sinabi, huwag masyadong malupit kapag gumagawa ng mga bagay, lagi tayong magkikita. Huwag mo bang sabihin? Umikot ang mata ni Little Fatty at agad na tuwang-tuwang sinabi, Haha, you, this guy, or simply rotten to the bones. But, Lord Fati, I like it. Hahaha. <laughs> Kinuha ni Little Fatty ang Crimson Firmament Fruit mula sa loob ng kanyang storage ring at itinapon ito kay Yayuan, at sinabing, para sa iyo ang bagay na ito. Isang Crimson Firmament Fruit lang, talagang hinabol ako ng grupo ng mga bastard na ito sa loob ng tatlong araw at gabi. Sa huli, nawalan pa sila ng sarili nilang storage rings worth it ba o hindi. Natanggap ni Yayuan ang Crimson Firmament Fruit, nagniningning ang kanyang mga mata. Si Dustless ay minsang nagbigay kay Ye Yuan ng body refinement pill formula dati. Nitong ilang taon, nakuha na ni Ye Yuan ang iba pang mga gamot sa espirito. Kulang lang sa kanya itong crimson firmament fruit. Hindi niya inaasahan na nakuha niya ito ng walang anumang pagsisikap. Kabanata 1397 Stave Hey, maraming salamat kuya. Kinailangan ko lang ito. Natatawang sabi ni Ye Yuan. Still saying this with me. These few years, I've eaten God knows how many of your medicinal pills. Want to really think, I can't even think enough for 10 years. Better talk about what we have to do next. Walang pakialam na sabi ni Little Fatty. Sabi ni Ye Yuan, ah, may isang lalaki na nagkataon na nasa malapit lang. Ang sarap lang harapin ito ng magkasama. Si Little Fatty ay notulala, hindi naiintindihan ang sinasabi ni Ye Yuan. Dinala ni Ye Yuan si Exe Jingyi at lumipad, tahimik na naglalakad sa isang masukal na kagubatan. Biglang gumawa ng shush hand gesture si Yayuan. Bumagal ang takbo ng dalawang tao at tahimik na lumapit sa unahan. Sa hindi kalayuan, isang tunog ng isang matinding labanan ang dumating. Itinuon ni Little Fatty ang kanyang mga mata at tumingin, agad na nakilala kung sino ang taong iyon na kasalukuyang nasa isang matinding pakikipaglaban sa isang tao. Iyon ay ang mga alagad sa labas ng korte ng Chin family na tinatawag na Chin Yu. Siya ay isang season nangunguna sa Qin Xiao. Ngunit ang kanyang talento ay malinaw na mas mababa kaysa kay Qin Xiao, na nanatili pa rin sa outer court. Tumingin si Little Fatty kay Ye Yuan, tahimik na gumagawa ng throat swiping motion. Ngumiti si Ye Yuan at umiling, ang banal na diwa sa loob ng kanyang katawan ay tahimik na umiikot. Hindi nagtagal, lumitaw ang isang kulay laman na maliit na bog sa palad ni Ye Yuan. Nagulat si Little Fatty, agad na nakilala na ito ay isang bog. Ito ay lamang na ang mga pag-andar ng mga bug ay walang katapusan sa iba't ibang. Hindi rin niya alam kung para saan yung ginamit. Ngunit nakita niyang bamantong hininga si Ye Yuan. Ang bug na yun ay talagang lumipad mula sa palad ni Ye Yuan at lumipad patungo sa Qin Yu. Si Qin Yu ay kasalukuyang nasa gitna ng matinding pakikipaglaban sa ibang tao. Paano niya mapapansin na tahimik na nakadikit sa kanya ang isang surod? Tapos na ang mga ito, gumawa ng kilo si Ye Yuan kay Little Fatty at tumakbo sa malayo. Kahit na ang talento ni Chinyu ay hindi maihahambing sa mga tunay na henyo na iyon, ang kanyang lakas ay hindi rin karaniwan. Pagkatapos ng matinding labanan, sa wakas ay pinilit niya ang kabilang partido na dulugan ng kanyang Jade Pendant. Kinuha niya ang storage ring na nalaglag ng kabilang partido. Iniimbestigahan ito ng Kaunti, ang kanyang mukha ay nagpakita ng isang nasisiyahang ngiti. "Hey, anong ginawa mo kanina? Anong silbi ng surot na 'yan?" Tanong ni Little Fatty na may pagtataka. Ngumiti si Ye Yuan at sinabing, binigyan lang sila ng sarili nilang gamot. Ang Qing Yuan Long na iyon ay nagtanim sa akin ng Child Mother Heart Lingkong Bog at naisip ko pa rin na hindi ko alam. Hey hey, anong ekspresyon sa tingin mo Chintian magkakaroon sila ng lahat kapag gumugol sila ng napakalaking pagsisikap ngunit natagpuan ng mga tao ng kanilang sariling pamilya? Ang Child Mother Heart Lingkong Bog ay natural na hindi natuklasan ni Ye Yuan, ngunit natuklasan ni Dustless. Ang walang alikabok ay umiral sa milyon-milyong taon, kaya ano ang hindi niya nakita noon? Inisip ni Chin Yuan Long na ito ay walang putol, ngunit sa ilalim ng pagbabantay ni Dustless, walang anumang mate at Hindi lang alam ni Dustless na itinanim niya ang child mother heart lingkong Bug kay Ye Yuan, alam din niya ang paraan para malutas ito at mailipat ito sa ibang tao. Lumiwanag ang mga mata ni Little Fatty at sinabi niya na may nakakatakot ng ngiti, Ye Yuan, na diskubre ko na masama ka talaga. Kapag nag ka, nagiging imposibleng bantayan ng mga tao. Haha, naiisip ko na ang ekspresyon ni Chin. Ang mukha ni Tian ngayon. Ngunitin si Yuan at sinabing, hey, ang isa ay hindi dapat magkaroon ng malisyosong intensyon, ngunit hindi rin dapat walang pag-iingat laban sa iba. Hindi ako nananakit ng mga tao, ngunit hindi rin ako maaaring sakta ng iba, hindi ka ba sumasang ayon? Gayon din ang naramdaman ni Little Fatty habang tumatamu siya. Noon nang siya ay nagkaroon ng malaking problema, si Yuan ay direktang lumapit upang sagutin ng sisi. Ang kodigo ng kapatiran na ito ay hindi maaaring gawin ng sinuman. Oh, tama, yung sure mo, Anong nangyayari? Hindi ko alam na siya pala talaga ang number 2 nanogram swimming academy namin, isang pag-iral na pangalawa lang kay Jin Tian. Napakayabang na anak ng langit, kaya niyang kunin. May gusto sayo. Napangisi si Ye Yuan. Sa sandaling marinig ni Little Fatty, nagalit siya at malungkot na sinabi, Etch, kahit gaano pa ka-proud ang anak ng langit, hindi rin siya makakatakas sa masasamang palad ni Lord Fatty. Kaka! Si Ye Yuan ay napaka-curious. Kahit na si Lin Shu ay napakalamig at mapagmataas, Malinaw na iba ang pakikitungo niya kay Little Fatty kumpara sa iba. Kahit na hindi niya masyadong pinapahalagahan si Little Fatty, hindi rin niya ito itinulak ng isang libong milya palayo tulad ng iba. Sa pagitan nito ay tila may ilang kwento sa loob. Nang marinig yun ni Little Fatty, mas naramdaman ni Yeyuan na may kakaiba. Nakapasok na si Lin Shu sa Wuming Academy sa loob ng ilang daang taon. Siya ay malinaw na hindi isang figure sa parehong henerasyon bilang Little Fatty. Ngunit sa mundo ng martial artist, hindi rin binibilang na ang kaunting edad na ito. Lalo na sa mga powerhouse ng deity realm, lahat sila ay pag-aari ng mga kabataan. Sa pinakadulo, si Lin Shu ay mabibilang lamang bilang kapatid ni Little Fatty. Kung ano lang ang nangyayari, pakinggan natin. Napukaw din ni Ye Yuan ang kanyang kuryusidad. Sabi ni Little Fatty na may pagmamayabang na tingin, engaged na kami ni Xier bago pa kami isinilang. Buti na lang at nauna siya sa akin ng ilang daang taon. Ngayon, hinabol ko ang mga yapak niya at pumasok sa Wuming Academy, paano tumakbo pa rin siya? Ah, syempre, lahat ng ito ay salamat sa iyo kapag naging tapos na kami ni Shu tiyak na magpapasalamat ako sa iyo. Sa sandaling marinig ni Yayuan, natauhan siya. Hindi katakatakang si Lin Shu ay nagyayalong malamig kay Little Fatty, ngunit mukhang nagulat din siya. Maliwanag, minamaliit niya ang Little Fatty noon. Ngunit hindi niya inaasahan na hindi lang pumasa sa entrance examination si Little Fatty, Nakibahagi pa siya sa Hundred City Smelting Trial. Higit pa rito, nakita din ni Ye Yuan na si Lin Shu ay tila hindi masyadong tutol sa Little Fatty. Ang puntong ito ay isang napakagandang simula. Suwash! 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 Lumitaw ang ilang figure sa masukal na kagubatan. Ito ay tiyak na Chin Tian Trio. Maganda ang lupain ng lugar na ito. Angkop para sa isang ambush. Kasalukuyan siyang papalapit sa direksyong ito. May isang oras pa ang paglalakbay. Magtatakda tayo ng isang ambush dito, hintayin siyang makapasok sa bitag Sabi ni Chin Tian Oo, kuya Chin Tian Tumugon si Chin Pi at ang ibang tao Itong bratay tuso at tuso, you all must not reveal a hint of aura When he entered my certain kill range, I'll personally take action The two of you support through coordinated action, understood Inayos ni Chin Tian ang mga detalye ng pananambang sa maayos na paraan Maingat sa bawat detalye hindi niya kailanman gustong pumatay ng isang tao ng ganito kat hindi noon. Simula noong pinatay ni Yayuan ang kanyang nakababatang kapatid na babae, nakapasok na siya sa kanyang listahan ng dapat patayin na pangalan. At ang kahihiyan na idinulot ni Yayuan sa kanya nang pumasok siya sa Hall of Fame ay nakabaon pa nga sa kanyang puso ng tuluyan itong mga ilang taon, na hindi napigilan ng mahabang panahon. Sa makatuwid, sa pagkakataong ito, dapat niyang patayin si Yayuan ng personal. Tungkol dito, hindi niya pinahintulutan ng anumang mga slip-up, sa pag-aayos ng mga posisyon ng ambush, ang tatlong tao ay nagtago ng kanilang mga sarili, tulad ng pagiging isa sa nakapaligid na kapaligiran. Kung titingnan mula sa labas, ito ay talagang hindi makilala. Nararamdaman ng child mother heart Lincoln Bog na palapit ng palapit, ang emosyon ni Chintian ay talagang naging excited ng hindi na mamiliin. Dapat kalmado. Hindi dapat magbunyag ng anumang mga bahid. Patuloy na binabalaan ni Chintian ang kanyang sarili sa kanyang puso, hinahayaan ang kanyang kalooban na kumalma. Sa kanyang lakas, ang pagpatay kay Ye Yuan ay isang bagay lamang ng pagwawagayway ng kamay. Ngunit ang bagay na ito ay mahirap dahil hawak ni Ye Yuan ang jade pendant sa kanyang mga kamay. Kinailangan lang durugan ni Ye Yuan ang jade pendant at agad siyang nakapag sa altar. Kaya naman, kinailangan niyang huwag mag-react si Ye Yuan, pumatay sa isang suntok. Kung siya ay mabagal ng kaunti, ang ilang taon ng pagsisikap ng pamilya Chin ay ganap na masasayang. Nagsasara na. Mas malapit pa, kaunti na lang at magkakaroon na ako ng sapat na katiyakan sa pagpatay sa kanya. Sa sandaling pumasok ang figure ni Ye Yuan sa hanay, gumalaw si Chin Tian. Pinakawalan niya ang espadang ito ng may momentum na parang bigla ang kulog na hindi nag-iwan ng oras para takpan ang mga tainga. Paf! Gaano kalakas ang espada ni Chin Tian? Ang espadang ito ay dumaan sa dagat ng kamalayan ni Ye Yuan ng walang anumang pagtutol. Tuwang-tuwa si Chin Tian sa kanyang puso. Sa wakas natapos din ng muldito na ito, Kabanata 1398. Sham na pagbabagong gintong katawan unang pagbabago. Kungunat ang noon ni Chin Tian, biglang naramdaman na medyo mali ito. Bigla siyang lumingon, biglang naramdaman na medyo pamilyar ang damit na suot ng taong iyon. Inaalala ang eksena ng pinatay niya ngayon muli, ang taong iyon. Tila si Chin Yu. Kuya Chin Tian. Pumatay. Pumatay ng maling tao. Ito. Si Little Yu. Ang mga aksyon ni Natchinte at Chinzing ay isang bit na mas mabagal kaysa kay Chintian, ngunit mas malinaw ang nakikita. Ang espada ni Chintian ay ngayon lang nagbuhos ng lahat ng kanyang lakas. Ito ay walang kapantay na mabilis, walang planong bigyan si Aiyuan ng anumang pagkakataon na makahinga. Sa sobrang bilis, maging siya mismo ay hindi rin malinaw na nakita kung ano ang hitsura ng kabilang partido. Gayunpaman, wala pang oras si Chin Duo para sumigaw at patay na si Chinyu. Ang nanginginig na boses ni Chin Pei Duo ay biglang bumulaga kay Chin Tian. Imposible. Paano ito magiging Little Yu? Paano ito magiging Little Yu? Malinaw na itinanim ni Uncle Yuan Long ang child mother heart Lincoln Bob kay Ye Yuan. Bakit? Bakit Little Yu? Ang lahat ay maayos na naayos. Ngunit bakit ang dumating upang iligtas ang kanyang sarili sa kamatayan ay si Chin Yu? Sinarado ni Qin Tian ang kanyang utak at hindi rin makaisip ng dahilan. Hanggang ngayon, hindi niya payag na aminin ang pagpatay sa maling tao, ang ng ito. Pero alam niya sa puso niya na maling tao talaga ang pinatay niya. Sina Qin Pei at Qin Xing, ang dalawang tao, ay nagpalitan ng tingin na parehong may nalilitong tingin. Hindi rin nila alam kung bakit mangyayari ang ganitong kabulastugan. Ang Chin Yu na ito ay iba sa Chin Xiao. Siya rin ay lineal descendant ng Qin family, ang kanyang relasyon sa bloodline na napakalapit kay Qin Tian. Higit pa rito, ang relasyong ito ni Qin Yu sa kanya ay karaniwang maganda rin, na tinatawag siyang Kuya Qin Tian sa harap at likod. Ganap na naiiba sa pagiging malamig at pagmamalaki ni Qin Shao. Ngayon, personal na niyang pinatay ang sarili niyang nakababatang kapatid. Ang kinalabasan na ito, hindi ito matatanggap ni Qin Tian anuman ang mangyari. Kuya Qin Tian. Maaaring na-detect niya yuan ang Child Mother Heart Linkung Bog ni Uncle Yuan Long, pagkatapos ay sadyang i-graft ito sa Little Yu. Sa oras na ito, biglang sinabi ni Chinpe ng malakas. Maliwanag, ito ang pinakamalamang na sitwasyon na mangyari. Imposible. Ang kadalubhasaan ni Uncle Yuan Long sa Bogdao ay umabot na sa sukdulan ng pagiging perpekto. Kahit si Teacher Thundercry ay hindi ito napansin ng itanin niya ang bog, kaya paano malalaman ni Ye Yuan? At saka, kahit na alam niya talaga, paano niya magagawa ilipat ang bog na nag-uugnay sa puso ng anak ina ni Uncle sa Little Yu? Galit na galit na sabi ni Chintian. Ito ay dahil sa lubos niyang tiwala sa mga bug arts ni Yuan Long na tiyak na haharapin ni Qin Tian ang nakamamatay na suntok. Higit pa rito, nang itanim ni Yuan Long ang bug, maging ang Thunder Cry, hindi ito nakita ng makapangyarihang ekspertong origin deity realm na ito. Paano ito matutuklasan ni Ye Yuan, isang grotto profound realm rookie? Boom! Sa ilalim ng galit ni Qin Tian, pinalo niya ang isang palad, direktang winalis ang isang piraso ng bukas na espasyo sa masukal na kagubatan. Bagamat ayaw niyang maniwala, alam din niyang ito ang pinakamalamang na sitwasyon. Maliban kung paanong ginawa ito ni Yeyuan, napakalito niya. Damn it! Damn it! Damn it! Yeyuan, kailangan kong punitin ang katawan mo sa paa. Ang kasalukuyang Chintian ay nagbago at naging walang kapantay na irritable mula sa kanyang dating mapagmataas at mapagmalasakit na karakter. Hindi niya matanggap na pinaglaruan siya ng isang grotto profound realm rookie sa kanyang palad. Ang Hall of Fame that time ay ganito, sa pagkakataong ito, ganoon pa rin. Ang nakakakilabot na pakiramdam na naipon sa kanyang dibdib ay halos sa sabog na siya. Malinaw niyang mapatay si Yayuan gamit ang isang kaway ng kamay, ngunit ang maingat na binalak na bitag sa pagpatay ay talagang naging pagpatay niya sa kanyang nakababatang kapatid. Ang kinalabasan na ito ay halos nagbulot sa kanya ng mga mani. Si Natsinpei at Shinzing, silang dalawa ay tahimik na parang sekeda sa taglamig, hindi rin nangangahas na magsalita. Alam nila na narating na ni Qin Tian ang dingit ng pagsabog. Hindi sila nang ahas na pumunta at iset off ang listang ito. Walang ideya kung gaano katagal ang lumipas, sa wakas ay kumalma si Qin Tian. Kaya lang naramdaman ni na Qin Pei at Qin Zing na tila mas malungkot si Qin Tian kaysa dati. Ilibing mo si Little Yu. I'll go and contact Uncle Yuan Long, tell him that the assassination failed. We'll go do the mission first. I don't believe that this guy can keep or not show up. Ang tono ni Qin Tian ay malamig-lamig, walang bahid ng emosyon. Sa isang tiyak na sulok ng Mystic Realm, biglang nang inig si Qin Yuan Long, ang kanyang titig ay nagpakita ng pagtataka. Kanina lang natanggap niya ang balitang ipinadala ni Qin Tian. Nabigo ang pagpatay. Nakita ni Yuan ang kanyang child mother heart Lincoln Bog at inilipat pa ito sa Qin Yu. Ito. Paano ito naging posible? Yuan Long, ano ang nangyayari sa iyo? Ang boses ni Thundercry ay umalingongaw sa hindi naaangkop na oras, Nahumad lang sa pagkabigla ni Qin Yuanlong. W wala. Hindi masyadong natural ang ekspresyon ni Qin Yuanlong. Nagkaroon din sila ng misyon ng pag-aani ng mga gamot sa espiritu nang pumasok sila sa Mystic Realm. Ang mga lugar na ito ay lubhang mapanganib. Hindi makalapit ang mga ordinaryong disipulo. Kaya lang habang nasa daan, ang thunder cry ay parang plaster ng balat ng aso. Tumitingin sa kanya sa lahat ng oras, hindi nagiiwan sa kanya ng pagkakataong umalis. Dati, si Chin Yuan Long ay palihim pa ring nanunuya kay Thundercry. Itinanim na niya ang Child Mother Heart Linking ngunit hindi alam ng kabilang partido. Ngunit ngayon, lahat ng panunuya ay naging pagtataka. Hindi namatay si Ye Yuan. Ang kanyang pamangkin, si Chin Yu, ang namatay. Dahil maayos, ang espiritwal na enerhiya ng lugar na iyon sa unahan ay napakayaman. Baka may mga gamot sa espiritu. Ferina, sabi ni Thundercry. Man, alis na tayo. Nagpanggap si Qin Yuanlong na parang walang mali at sinundan si Thundercry. Buti na lang ay kinulong na niya ang kanyang utak para sa planong pagalis. alis Lumipas ang mga oras araw-araw, ang iba't ibang lugar sa loob ng Mystic Realm ay naglaro ng labanan at pagpatay sa mga alagad ng iba't ibang lungsod. Ngunit nagtago si Ye Yuan sa isang tagong kweba para pinuhin ang isang One Transformation Profound Gold Peel. Ang One Transformation Profound Gold Peel ay ang body refining peel formula na ibinigay ni Dustless kay Ye Yuan. Sa kanyang kasalukuyang lakas, ang Tier Isa na Divine Pill ay karaniwang walang mahirap. Ginugol niya ang kalahating taon na pagsusumikap upang saliksikin ang Array Formation ng One Transformation Profound Gold Pill ng lubusan, sa wakas ay pinipino ang medicinal pill na ito ilang araw na ang nakalipas. Sa loob ng madilim na kuweba, ang gininto ang liwanag ay nagliliwanag, na nagbibigay liwanag sa buong kuweba na parang araw. Pagkatapos ng isa pang buwan ng pagpino, ang unang pagbabagong anyo ng Nine Transformations Golden Body ni Ye Yuan ay sa wakas ay nakamit. Sa oras na ito, ang buong katawan ni Yayuan ay hinulma na parang gininto ang katawan, ang buong katawan ay may gininto ang kulay, mukhang kakaiba. Hindi ko alam kung gaano katagal ang lumipas na wala ang liwanan. Ang balat ni Yayuan sa wakas ay nakabawi sa normal nitong hitsura. Ngunit ang kanyang kasalukuyang laman na katawan ay puno ng lakas. May pakiramdam si Yayuan na sa ngayon, sa pamamagitan lamang ng pag-asa sa Coiling Dragon Heaven Devastating Palm, maaari siyang makipaglaban kay Jin Xiao sa kasamaang palad, hindi pa nakakalusot ang aking laman na katawan sa pangalawang pagbabago. Kung hindi, ang aking atavism dragon soul ay dapat na magising sa pangalawang pagkakataon, tama ba? Medyo nagsisisi si Yeyuan. Nauna sa schedule ang unang paggising ni Yeyuan sa atavism dragon soul. Ngunit ang ikalawang paggising na ito ay patuloy na nabigong dumating. Ngunit pagkatapos mabot ang Heavenspan World, natuklasan din ni Yeyuan na kahit isa sa pinakamahalagang pamamaraan ng Marshall ng lahi ng dragon, ang Voice of the Dragon God, ay hindi rin itinuturing na isang top-notch cultivation method sa lugar na ito. Ang hakbang na ito ay hindi maaaring maging tulad ng dati sa Immortal Grove World, na laging nagtatagumpay. Hindi bababasa, ang Sundering Stars na kasalukuyang naiintindihan niya ay higit pa sa isang magnitude na mas malakas kaysa sa Voice of the Dragon God. Gayunpaman, ang Voice of the Dragon God ay isa pa rin napakatindi na martial technique sa huli. Higit pa rito, sa sandaling nagising siya sa pangalawang pagkakataon, maaari niyang direktang maunawaan ang kapangyarihan ng mga batas hanggang sa mga limitasyon ng ikalawang antas. Ang pagtulong sa kanya na tumalun sa mga kaharian sa labanan ay hindi rin mahirap. Malapit na ang oras. Dapat lumabas din ako at magsettle ng scores. Dahan-daang tumayo si Yayuan at naglakad patungo sa pasukan ng kweba. Kabanata 1399 Walang hanggan na hamon. Hey, ang ilan sa inyo ay tagawuming capital city, tama ba? Nagkataon lang. Ibigay ang mga storage ring ng masunurin at pagkatapos ay magpakamatay. Dinala ni Kiao Jia ang limang estudyante ng Heavenly Feather Capital City at pinalibutan ng tatlong estudyante mula sa Wuming Capital City na may mukhang pagmamayabang. Sa loob ng ilang buwang pagalagala, karamihan sa mga kabiserang lungsod ay nakapagtipo ng isang grupo ng sarili nilang mga estudyante. Ang isang taong lumalaban ng mag-isa ay hindi maihahambing sa mga numero kung tutuusin. Bukod dito, ang mga relasyon sa pagitan ng ilang mga kabiserang lungsod ay medyo maganda. Magtutulungan pa nga sila sa isa't isa para makitungo sa ibang mga kabiserang lungsod. Siyempre, ang ilang nag-iisa na mga tao ay nagtitipon din, na bumubuo isang maliit na grupo pagkatapos ng isa pa. Sa kabuuan, ang sinanay nitong 100 cities Smelting trial na ito ay hindi lang lakas ng mga estudyante, ito ay higit pa sa kanilang survivability. Sa ilalim ng mga kalagayan ng pagtiyak na hindi sila natapos, at tinatapos ang iba, Kalaunan ay nagtanong si Kiaojie mula sa maraming partido at sa wakas ay nalaman niya na ang huling yugto ng Grotto Profound na nakabasag ng kanyang espada ay nagmula sa Wuming Capital City. Ngayon, nang makita niya ang mga tao ng Wuming Capital City, inilabas niya ang kanyang galit sa mga taong ito. Ang ating Wuming Capital City at ang Heavenly Feather Capital City ay nananatili sa ating sariling mga linya. Ibibigay na lang natin ang mga storage ring, bakit kailangan pang eye pressure ang mga tao? Sabi ng isang estudyante mula sa Wuming Capital City. Si Kiao Jia ay may mapang na tingin habang sinabi, gusto mong sisihin, sisihin mo ang lalaking tumawag kay Ye Yuan. Sino ang humiling sa kanya naguluhin si Lord Kiao, ako? Si Ye Yuan pala. Magulo talaga ang lalaking ito. Oo. Naglibot ang lalaking ito para manggulo sa Wuming Academy. Hindi ko akalain na ang pagsali sa 100 City Smelting Trial, nagdudulot pa rin siya ng mga kaaway sa lahat ng dako. Bakit hindi pumunta ang lalaking yun at mamatay? Sa sandaling marinig ng tatlong tao na si Yeyuan ang umakit sa kalaban, ang kanilang init ng ulo ay sumiklab ng wala saan. Sa Hundred Cities Smelting Trial, ang pinakamalaking bawal ay ang paggawa ng mga kaaway sa lahat ng dako. Ngunit pinukaw ni Yeyuan ang mga kaaway sa lahat ng dako. Ngunit ngayon, sila ay ginawa sa balikat ang sisihin. Ito ay natural na nagpapahina sa kanila. Originally thought that everyone is from the same academy, but you guys are talking bad about me behind my back. Ano ang dapat kong gawin? Sa oras na ito, isang mahinahong boses ang umalingungaw, na ikinagulat ng lahat. Nagbago ang ekspresyon ni Kiao Ang boses na ito, pamilyar sa kanya. Sino kaya kung hindi si Ye Yuan? Oo naman, nagdala si Ye Yuan ng kaunting mataba at nagpakita sa mga mata ng lahat. Nang makita si Ye Yuan, si Kiao Jia ay likas na gustong tumakbo. Ngunit agad niyang nakita ang kaunting mga kapwa-disipulo sa paligid niya, at agad na naging mas matapang sa kanyang puso. Hoy, punk, sa wakas nagpakita ka na. Yung score last time, we should settle it well. Sabi ni Kiao na may malamig na ng ngiti. Nakangiting sabi ni Ye Yuan na hindi isang ngiti, dapat nating ayusin ito ng maayos. Kayong ilan, ibigay ang inyong mga storage ring. Malamig na tumikim si Kiao at sinabing, ang yabang mo talaga. Anim tayo ngayon. Baka plano mong lumaban ng one on 6. Malamig na sabi ni Ye Yuan, paano kung 1 on 6? Mukhang gusto mong kumilos ako. Pagkatapos magsalita, direktang pinakawalan ni Yeyuan ng Sundering Stars. Ang ekspresyon ni Kiao ay lubhang nagbago. Ang sword move na ito ay walang ideya kung gaano kalakas kaysa sa pagkilos na yun para harapin siya noon. Ngayon lang niya nalaman na si Yeyuan ay hindi gumamit ng maraming lakas noon. Ang paggalaw na ito ni Yeyuan ay walang katulad na mabilis. Hindi lang ito naiwasan ni Kiao Jia. Sa matinding ayaw, dinulog niya ang Jade Pendant. Sinulyapan ni Yeyuan ang mga natitirang tao at walang pakialam na sinabi, gusto nyo rin akong kumilos. Mas masahol pa ang lakas nyo kaysa sa kanya. Kung ilalabas ko ulit ang espada ko, baka wala kayong oras para durugin ng jade pendant. Ang natitirang limang tao ay lahat puti bilang isang shit. Paano pa sila maglakas loob na lumaban? Dinurog nila ang kanilang mga jade pendants ng sunod-sunod, dinadala palayo. Inabot ni Yeyuan ang kanyang kamay at sumenyas. Dalawampung overstorage rings ang dumating sa kanyang kamay. Hey, mukhang tama ang pagpapaalis sa lalaking iyon noon. Ngayong kalahating taon, ang lalaking yun ay nakakolekta ng napakaraming storage ring. Medyo nailigtas ako nito sa gulo, sabi ni Yayuan na may nasisiyahang tingin. Nang makita ng tatlong tao ng Wuming Academy na inalis ni Yayuan si Kiaojian ang anim na tao gamit ang isang kaway ng kamay, ang bawat isa sa kanilang mga mukha ay napakapangit. Si Yayuan ay hindi kailanman kumilos sa loob ng anim hanggang pitong taon hindi nila lubos na alam kung gaano kalakas ang lakas ni Ye Yuan sa kasalukuyan. Noong panahong iyon, natalo ni Ye Yuan si Qin Shao, ngunit hindi siya makapangyarihan sa ganitong uri. Anim hanggang pitong taon lang ito, at ang lakas ni Ye Yuan ay hindi nagaya ng dati. Ang nakakatuwa lang ay pinag-uusapan pa rin siya ng mga ito sa likuran niya, ngunit narinig ito ni Ye Yuan. With this, naging awkward. Mga hanggal, hindi pumanig sa sarili mong mga tao sa Hundred Cities Smelting Trial na ito, pero talagang sinisimu si Ye Yuan. Talagang tanga. Itong Hundred City Smelting Trial na ito, kung hindi mo ay provoke ang iba, hindi ba darating ang iba at papatayin ka? Nagtagal ba kayong lahat sa academy, nanlambot lahat ng utak nyo? Lumapit si Little Fatty at pinagsabihan ng iilang tao. Ito. Kami. Alam namin na kami ay mali. Ang mga ekspresyon ng ilang mga tao ay lubhang pangit, ngunit hindi rin alam kung paano sila dapat pasinungalingan, at maaari lamang aminin ang kanilang mga pagkakamali. Ang kasalukuyang Yeyuan ay wala na sa parehong antas tulad nila noong unang panahon. Binigyan sila ni Yayuan ng isang sulyap at malamig na sinabi, sa pagtingin sa account ng pagiging kapwa at disipulo, umalis na kayo. Ngunit tulungan mo akong gumawa ng isang bagay. Nang marinig ang mga salita ni Yeyuan, silang tatlo ay parang nabigyan ng amnestya, at nagmamadaling sinabi, Junior Apprentice Brother Ye, huwag magatubiling magturo. Walang pakialam na sinabi ni Yeyuan, pagkalipas ng isang buwan, tatanggapin ko ang hamon ng lahat ng mga alagad sa labas ng korte sa Howless Ridge. Walang paghihigpit sa mga numero, walang pagbabawal sa mga pamamaraan. Tulungan niyo akong ipalaganap ang balitang ito. Nagbago ang ekspresyon ng tatlong tao, huminga ng malamig, gamit ang mga nakatutuwang titig para tingnan si Yeyuan. Ito ay masyadong baliw. Hamanin ni Yeyuan ang isang daang mga henyo ng lungsod gamit ang kanyang kapangyarihan lamang. Junior Apprentice Kuya Ye, ito. Ito ay... Masyadong mapanganib, tama ba? Malamig na sinabi ni Yayuan, makipagsapalaran o hindi, hindi mo kailangang mag-alala tungkol dito. Sabihin mo lang na mayroon akong ilang daang singsing na imbakan sa aking mga kamay. Hanggat may tiwala sila sa kanilang sarili, maaari silang lumapit at hamanin ako. Nagpalitan ng tingin ng tatlong tao, lahat ay natulala sa pagkamangha sa mga mayayabang na salita ni Yayuan. Ang Hundred Cities Smelting Trial na ito ay ginanap ng walang ideya kung ilang season. Walang sino man ang naging mayabang sa antas na hamunin ng lahat ng daang piling mga alagad ng lungsod. Ngunit siya, si Ye Yuan, ay ginawa iyon. Kailangang malaman ng isa na bagamat ang pagsubok sa smelting na ito ay tinatawag na Hundred City Smelting Trial, ang mga kabiserang lungsod na nakikibahagi ay malayo sa isang daang kabiserang lungsod. Sa katutuhanan, ang mga lungsod na nakikilahok ay malapit sa dalawandaan. Ang bawat lungsod ay may 30th katao na nakikibahagi, na malapit din sa 6,000 katao. Ayon sa 1 to 2 ratio ng mga alagad sa loob ng court at ng mga alagad sa labas ng court, ang mga alagad sa labas ng court ay malapit sa 4,000 katao. Ang 4,000 kataong ito ay pawang mga elite sa mga elite ng bawat kabisera ng lungsod. Ang bawat isa ay isang napakabigat na dalubhasa. Ngunit ngayon, gusto ni Yeyua na hamunin ang 3,000 na ito sa mga henyo gamit ang kanyang kapangyarihan lamang. Hindi nila alam kung ang ganitong aksyon ay dapat tawaging matapang o naghahanap ng kamatayan nang matauhan ng tatlong tao matagal nang wala si Ye Yuan. Ah, sasabihin ba talaga natin? Itong lalaking to. Medyo baliw din, di ba? Ngunit ang lakas niya ay talagang makapangyarihan. Ngayon ko lang narinig ang tungkol sa Kiao Jie na iyon. Siya ay isang walang katulad na henyo ng Heavenly Feather Capital City. Ang kanyang lakas ay malamang na hindi sa ilalim ng Qin Shao. Kahit na siya ay hindi makalipas ng isang galaw sa ilalim ni Ye Yuan. Mga kamay Ngunit sabi ni Ye Yuan, walang paghihigpit sa mga pamamaraan, walang paghihigpit sa mga numero. Isang tao ang humahamon ng malapit sa apat na libong katao, ang pag-iisip lang tungkol dito ay nakakatakot. Since sinabi niya, we'll comply with it. Either way, if something happen, wala rin namang kinalaman sa amin. Kabanata 1400 Sino ang pinaglaruan? Narinig mo ba? May isang hanggal na gustong hamunin ang lahat ng daang mga henyo ng lungsod sa Howless Ridge. How is it possible to not hear of it? This wouldn't be news na sadyang inilabas ng isang tao, wanting to ambush you as halfway, right? Hey, narinig ko na ang tanga na ito na tinatawag na Yayuan ay nagmula sa Wuming Capital City at nasa late stage na Grotto Profound lang. Late stage Grotto Profound. Bakit parami ng parami itong walang kwenta? Para sa isang late stage na Grotto Profound na makasurvive hanggang ngayon ay isa ng milagro. Ang lakas pa niyang hamonin ang napakaraming henyo. Kahit anong mangyari, si Howless Ridge ay tiyak na napakasigla na ngayon. Mas mabuting pumunta tayo at tingnan. Sa loob ng isang buwang ito, kumalat na parang apoy ang balita tungkol kay Yayuan para sa lahat ng mga alagad sa labas ng korte sa Howless Ridge. Tinuwanin ito ng ilang tao. Ngunit ang ilang mga tao ay naantig pa rin sa mga singsing na imbakan sa mga kamay ni Yayuan. Parami ng parami ang mga alagad sa labas ng korte na kasalukuyang nagmamadali sa Howless Ridge. Hindi nagtagal pagkatapos umalis ang grupong ito ng mga tao, dalawang siluet ang lumabas sa masukal na kagubatan. Ngunit ang dalawang taong ito ay sina Qin Yuanlong at Qin Tian. Si Qin Yuanlong ay nagusot sa Thunder Cry sa loob ng ilang buwan at sa wakas ay nakahanap ng pagkakataon na palayasin siya. Nagtagpo silang dalawa sa rehiyong ito sa labas ng korte. Hindi nila inaasahan na makakarinig sila ng balita tungkol kay Ye Yuan. Humph! Talagang talamak ang brat na ito. Talagang iniisip niya ang kanyang sarili na hindi magagapi sa ilalim ng langit. Malamang na hindi niya alam na ang mga mula sa makapangyarihang kabisera ng mga lungsod, maraming mga disipulo ay sadyang pinigilan ng kanilang mga kaharian upang maunawaan ang kapangyarihan ng mga batas. Tungkol sa mapagmataas na aksyon ni Ye Yuan, tumugon si Qin Tian na may malamig na panunya. Ang punk na ito ay talagang mayabang na walang limitasyon. Ngunit ang ganitong uri ng panliligaw na aksyong kamatayan, magagamit natin ito, nakangiting sabi ni Chen Yuan Long. Kasama si Uncle, dahil alam natin ang kinaroroonan ng batang iyon, natural na tiyak na mamamatay siya. Sabi ni Chin Ang kasalukuyang Howless Ridge ay matagal nang nakakalap ng malaking grupo ng mga estudyante. Si Ye Yuan ay nakatayo sa bundok, nakatayo sa likod ng kanyang mga kamay, na may ugali ng pagmamalaki sa ilalim ng kalangitan. Sa tabi niya, mahigit isang dosenang figure na ang nakapaligid sa kanya. Oo naman, ang unang nakahanap kay Ye Yuan ay ang mga tao ng Zhu Capital City. Gamitin mo ang iyong kwitan para mag at malalaman mo rin. Ang Zuoziang Capital City at Wuming Capital City ay hindi mapapantayang magkaaway. Bawat pagsubok, titignan nila ang mga estudyante ni Wuming na pumatay. Sa pagkakataong ito, natural na wala ring exception. Nabalitaan ko na si Hining ay ang numero unong tao sa outer court ni Zuziang, isang buhay na may pag-asang makalusot sa Divine Lord Realm. Siya lang ang napakahirap pakitunguhan, lalo pa ang labing hanggang labing anim na tao. Yehua ng taong ito ay masyadong ignorant sa kalawakan ng langit at lupa. Hindi si Hining ang pinakamalakas. Si Jinyu ng Yongdang Capital City, ang Kiyo Shui Sheng ng Changjie Capital City, sila ang pinakanakakatakot na buhay. Si Hining ang numero unong tao ng Outer Court ng Zuoziang Capital City. Ang kanyang mga batas sa sword dao ay umabot na sa ikatlong antas ng sword dao na pangalawang layer na langit, ang kanyang lakas ay napakabigat. Ngunit ang lakas ng Zuoziang Capital City ay hindi nakasalalay sa Hining lamang. Yung mga estudyanteng nasa tabi niya, bawat isa sa kanila, hindi rin ordinaryo ang kanilang lakas. Nang marinig niya na si Yeyuan ay disipulo ng Wuming Capital City, dinala niya ang lahat ng mga disipulo ng Suo Siang Capital City at agad na sumugod. Para sa mga alagad ng Wuming Capital City, hindi sila kailanman naging malambot ang puso. Higit pa rito, hindi nila binigyang pansin ang pakikipaglaban sa isa-isa. Gustong lumaban, magkasama lahat. Anak, sabi ko, matapang ka ba, o hindi gumagana ng maayos ang utak mo? Mukhang hindi ka panipaniwalang mahina ang nangungunang aso ng uming Capital City mo ngayong season, para talagang matalo sa kamay mo, ang tanga na ito. Haha! Sabi ni Hining sabay tawa ng malakas. Sinulyapan siya ni Ye Yuan at malamig na sinabi, napakaraming kalokohan. Kung hindi ka kumikilos, pupunta ako. Nang makita ang nagmamadaling anyo ni Ye Yuan, sinabi ni Hining ng masama, itong kaunting lakas lang. Upang maglakas loob na maging mayabang, naisip ko pa na maaari mong hayaan akong magsaya ng buong puso. Sa pagharap sa pag-atake ni Yayuan, si Hining ay hindi umatras, ngunit sa halip ay sumulong, ang kanyang figure ay nawawala ng kakaiba. Kasabay nito, lumipat din ang ibang mga tao ng Zuziang Capital City. Ang dahilan kung bakit malakas ang Zuziang Capital City ay hindi lang dahil malakas ang lakas ng kanilang mga estudyante, napakalapit din ng kanilang pagtutulungan. Sa sandaling kumilos ang dose dosen ng mga taong ito, ito ay katulad ng isang taong nakikipaglaban. Hindi maihahambing na magkakasuwato. Kumalabog. Nakipagpalitan ng espada si Hining kay Yeyuan sa isang iglap, ngunit laking gulat niya hanggang sa manhid ang kanyang braso, ang kanyang mahabang espada ay halos madulas mula sa kanyang kamay. Nagbago ang kanyang ekspresyon, labis na namang ha, sa kanyang puso. Paano magkakaroon ng kakilakilabot na lakas ang casual na espada ng isang late stage na grotto profound? Kumalabog! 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 Ang espada ni Yeyuan ay lumabas na parang hangin. Sa ilalim ng pagkubkob ng mahigit isang dosen ng tao, malaya itong dumating at umalis, nang walang kaunting pahiwatig ng pagkalugi. Sa isang palitan, ang lahat ng mga tao ng Zoo Siang Capital City ay nahulog sa matinding pagkabigla. Napalitan ng takot ang ekspresyon ni Hining at sinabi niya sa mataimtim na boses, huwag nang itago ang lahat. 9. Firmament Sword Energy, Patayin Ang grupo ng mga mag-aaral ng Zuo Ziyang Capital City ay walang putol na nakipagtulungan. Sa ilalim ng utos ni Hining, ang labanan sa loob ng grupo ay agad na nagkuru sa lakas ng espada. Ang mga sinag ng nakakatakot na sword energy ay bumagsak patungo kay Ye Ang lakas ay hindi masama. Medyo interesante. Sa pagharap sa pagkubkub ng mahigit isang dosen ng eksperto, si Ye ay tila hindi nakakaramdam ng buwis. Sa halip, mukhang marami pa siyang matitira. Tunay na napakalakas ng Nine Firmament Sword Energy ng Zuozhiang Capital City. Ang pagpapakita ng paglipat na may higit sa isang dosenang tao na nagsanib kamay, ang lakas nito ay mas hindi Tanging Tangingang gayong labanan lamang ang makapagpapasaya kay Ye Ang sunod-sunod na espadang iyon ni Ye ay tila walang ingat. Sa totoo lang, ang bawat espada ay naglalaman ng sword intent ng Sunderm Star sa loob. Ang kanyang paggamit ng Sunderm Star sa kasalukuyan ay matagal ng hindi limitado sa nakakagulat na chop na iyon. Sa bawat paggalaw, pagbitaw at pagurong ayon sa gusto niya. Sa ganoong maliit na labanan, praktikal na ginamit ni Yayuan ang sword intent ng Sundering Stars hanggang sa limitasyon. Ito ay lamang na ang labanan na ito ay ganap na hindi nangyari sa pananaw ng mga tagalabas. Hining, stop playing. Masaya bang paglaruan ng binata? Haha, <laughs> you guys have to bring out a bit of strength at any rate. Kung hindi, kapag nakita ito ng ibang tao, iisipin pa nila na hindi kayo match sa isang late stage na Grotto Profound. Kailan maaalis ng iyong suos capital city ang masamang bisyon na ito at huminto sa paglalaro ng pusa at daga? Sa mga estudyante ng Zuoziang Capital City, mararamdaman nila ang mga posisyon ng ibang partido sa pamamagitan ng Nine Firmament Sword Energy. Hence, bawat pagsubok, halos mahahanap nila ang kanilang mga kasama sa pinakamabilis. Pagkatapos ay muling magsasama-sama sila sa isang malakas na kuponan upang durugan ang kalaban. Ito ay tiyak na dahil sa kaya na ang kanilang kabuoang lakas ay niriranggo sa pinakamaganda sa mga daang lungsod na ito. Madalas din nilang pinalibutan ang kanilang mga kalaban at hindi pumatay, na pinipilit ang kabilang partido na durugan ang kanilang sariling jade pendant. Ito ay isang kahihiyan sa kalaban at ginawa rin ang maraming mahihinang kabiserang lungsod na nagnangalit ang kanilang mga ngipin sa poot. Sa puntong ito, ang mga alagad ng Wuming Capital City ang higit na nakaramdam nito. Ngunit, gaano man sila kagalit, walang makakagawa ng anuman sa Suo Siang Capital City. Napakapabago-bago ng malakas na lakas. Sa pagkakataong ito, ganap na hindi ito ang kaso. Alam ni Ning ang sarili niyang sakit. Ang yayuan na ito ay talagang napakalakas. Habang lumalaban siya, mas naalarma siya. Walang ideya ang brat na ito kung anong uri ng heretic martial technique. Ang isang casual na sword move ay naglalaman ng napakalaking kapangyarihan, na may kakayahang madaling masira ang kanilang nine firmament sword energy. Sa puntong ito, hindi masabi ng mga tagalabas. Sa pamamagitan lamang ng personal na pakiramdam nito ay mararanasan ito ng isang tao. Ito ay tiyak na dahil sa kaya na hinayaan ng lahat na maling isipin na ang Zuxiang Capital City, ang dating ugali ng mga lalaking ito ay muling sumibol na sadyang nakikipaglaro kay Ye Yuan. Sa totoo lang, sila ang pinaglaroan ni Ye Yuan. Kumalabog. Biglang isang malinaw na tunog ang lumabas. Ang mahabang espada sa mga kamay ng disipulo ng Zuxiang Capital City ay direktang nanginginig para lumipad palabas at ang susunod na kilos ng espada ni Ye Yuan ay nalaslas na parang kidlat.